Mamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, mga minamahal. Amen? Kaya't ang lahat ay magsipaghanda. At bago po ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen? Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Penso Kristo at ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal, ginagalang banghilista, Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa the end time prophet of our loving God, amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, sa kanila pong mga pamilya, praise the Lord po. At lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa mga beloved elders po, kapiling po natin, praise the Lord, mga beloved choir, beloved instrumentalists, mga beloved pastoral worker, mga minamahal, na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Nier. Katuwang po ang kanilang buting anak, ang ating beloved sister, Divine Nier, praise the Lord, hallelujah. At maging sa mga beloved viewers, mga minamahal, atin po binabati sa ating live streaming through Facebook. At kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamama na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po mga minamahal ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamama na Jesus, sinasabi aklat ng mga awit, kabanatay 92, talata po mga minamahal ay 1 hanggang 2, mga minamahal. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Mga minamahal, amen? Tayo po'y laging magpapasalamat sa ating pinakamama na Jesus at ating pupurihin ang ating pinakamama na Jesus, ating po siyang sasambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Amen? Sapagkat ang ating pinakamama na Jesus ay gumawa ng bagay, mga minamahal, ang bagay na talagang na sa atin, mga minamahal, ay atin pong ikinabuti, mga minamahal. Amen? Tayo po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal Jesus, kaya't nararapat lamang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay ating pasalamatan sa bawat araw ng ating buhay, mga minamahal. Amen? Tayo po'y mag-alay ng mga papuring awitin. Amen. Aklat ng mga awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, lapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Tayo po'y laging magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, yan po ay kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa langit, laging nagpupuri doon, mga minamahal. Amen. Kaya ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nananatili sa mga kung saan laging may nagpupuri, mga minamahal. Amen. Kapag tayo laging nagpupuri, tagumpay yan, mga minamahal. Sapagkat nasa atin, sumasa atin, lagi nating kasama ang ating pinakamamalaking Jesus. Kaya sa mga oras na ito, kung meron po tayong mga problema, suliranin, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal, tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At isang tiyak na bagay, mga minamahal, aalisin yan, mga minamahal. Bibigyan ng katugunan ng ating pinakamamahal na Jesus lahat ng ating mga suliranin sa buhay. Amen? At bago tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, tayo po muna, mga minamahal. Ang lahat ay hinihiling tumayo o kaya'y lumuhod. Itaas po ang ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo samahan, patnubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? At bilang panimulang panalangin, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang bangalista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalumo po sa bawat isa sa amin, na kami po, malaping Jesus, ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagsisisi, nagpapakumbaba sa lahat po ng aming pagkukulang, sa aming
aming nagawang pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapang Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, minamahal, ginagalang Bangalista Pastor Well Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan. Langisan mo po, umalapang Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, umalapang Jesus, alis yung pinagpalang mga awit sa aming pagbibigay, aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, mag-isa aming special offering, higit sa lahat langisan mo po, umalapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, umalapang Jesus, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe na sasakyan, at aming hinihiling sa mga oras na ito, umalapang Jesus, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami lahat, umalapang Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong purihin, alayan ng papuring awit, ating pinakamamahal na Jesus. Amen. You deserve the glory and you deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, there is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba, ang sa'yo'y alay. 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 Papuri at pagsamba, ang sa'yo'y
kahinaan. Oh, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee. Oh, granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Just a closer walk with thee. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. His love for me, He suffered in agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a life. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, heavenly story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His
own, he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all that goodness filled in Him. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. Sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King, till I hear the voices sing. They'll be singing of the glory of the Lamb. The river Jordan will be near, sound of trumpets you will hear, and you behold the most precious name ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King, till I hear the voices sing. They'll be singing of the glory of the Lamb. The Jordan will be near, sound of trumpets you will hear, and you behold the most precious name ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I don't ask the Lord to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I'm worthy. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask the Lord to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I'm worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Just a little spot in heaven close to you.
of my life, and He wanted me home. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He wanted me home. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't free then. Ooh, I fool a lot of friend of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a ticket like hope enough to let Jesus in. And I said, Jesus got a hold of my life, and He wanted me go, let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He wanted me go. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binago mo ang buhay ko. Karamdaman pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nagtambang ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako ay nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas. Aawitan kita, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Salamat, oh Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo. Aligtasan na buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. At namin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. At namin ka na makikita, tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, ang ating ikuway. Sabayan mo ng inak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo kapatid na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin.
saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin lagi nakatuon. Ika'y naruroon saan man ako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas sa Diyos kami magpupuri sa'yo. Hallelujah! Kataas-taas sa Diyos kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas sa Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas sa Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas sa Diyos kami sumasamba sa'yo. Dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there. Amen, hallelujah. To be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For he has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, or I was a sinner. My destiny then is a burning hell. But Jesus came to me, and he has saved me. And now I'm free from the burning hell. Thank you so much, Lord Jesus. One of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For he has saved me, has given me eternal life. Some folks may doubt, some folks may scorn, or can go on, but leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Amen. Hallelujah. Real, His will in my soul. Hallelujah. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Can feel my world, can feel my life, can take my hand,
come walk with me. Come build my world, come build my life, come take my hand, come walk with me. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I'm with the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Purihin ka, Panginoong Isus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu'y pinalaya. Hallelujah, purihin ka. Hallelujah, purihin ka, O Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay dinugos, sa kasalan ay dilinig, bagong buhay binigin. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala. Tamo aming Diyos na dakila. Purihin ka, O Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, pagpupuri, di kami mapapagod. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. He didn't have to let me leave. Praise the Lord, hallelujah. Built high, for the Lord is my tower. Tear down the words of the enemy, and at the people tower, he will cast down the power, and with the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. And
strong tower. He will crush the power and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara. Awitan sa salunang alpatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta. Awitan sa salunang alpatira. Sa pagtunog ng tambor, hallelujah, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa parang, nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa parang, nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Oh, we rejoice. Oh, we rejoice. Oh, we rejoice, the children of the Lord. Oh, we rejoice. We rejoice. Oh, we rejoice, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Hallelujah. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Say, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Yahweh man. Yahweh man. Yahweh man, the children of the Lord. Yahweh man. Yahweh man. Yahweh man, the children of the Lord. Halina't umawit sa kagalakan. Hallelujah. Purihin siya, pasalamatan. Tahimik na awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya. Siyang tanging daan at katotohanan. Umawit sa kagalakan. May kasiyahan
maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen! Pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay makiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. To glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Hallelujah. Praise Him. We come to praise the coming King. Oh glory, hallelujah. He's the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah. He's the coming King. Oh Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flip out away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Sa'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalahitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan. Amen! Panginoong Jesus, may kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Pinangako, mabalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalahitan, sa buhay na walang hanggan. Not dead, He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel Him all over me. Hallelujah.
I can feel Him all over me. Who got nothing? He's alive, got nothing. He's alive, got nothing. He's alive, I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, feel Him in my mind. I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Di bang, Diyos ay buhay, amen. Bang, Diyos ay buhay, di bang, Diyos ay buhay. Darama ko sa buong katawan, hallelujah. Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah, got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Bless you, Lord, with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalakpang Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalakpang Jesus. Hallelujah, hallelujah. At patuloy pa rin po tayo magpupuri sa ating pinakamamalakpang Jesus. Mga minamahal. Amen. Pamagitan po ng mga solemn songs tayo pangunahan. Ating beloved brother John Aquino. Praise the Lord. At habang naghahanda po ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, tayo po muna'y muling dumulog, mga minamahal, sa trono ng biya, sama-sama po tayo, mga minamahal, magkaisa po tayo, upang tayo po'y samahan, patnubayan muli, gabayan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami umalapang Jesus, nagpupuri muli sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malang nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami umalapang Jesus, nagpapangumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Patawarin mo po ang bawat sa amin, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming hinihiling, dinadalangin, sinasamo sa mga oras na ito, umalapang Jesus, hallelujah. Patuloy mo po kami samahan ng iyong kapangyarihan, balutin mo po kami, umalapang Jesus, hallelujah, ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo, umalapang sa aming pag-awitan ng mga solemn song, hallelujah. Langisan mo po ito, umalapang Jesus, at kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, at sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapang Jesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalaya, lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Narito po ating beloved kapatid, beloved brother Jan Aquino, upang tayo pagpangunahan sa mga solemn song. Praise the Lord. Praise God, tayo magpatuloy. Praise God sa ating pagpuri, sa ating pinapapayin. Praise God, tayo awit muna ng isang, tayo muna mawit na maminon ng ating mga malumanay na awitin. Praise God, ating malapayin Jesus. Praise God. As we gather, may His Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart became to worship will be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There were new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. Is Lord, hallelujah. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There will
anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Yes, Lord, hallelujah. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. And when you every morning, and you every morning, great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin. Yes, Lord, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Kung dumating man ang pagsubok, walang magpaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, masambang sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. At dumating man ang pagsubok,
walang makapaghiwalay, walang magkapapantay sa iyong pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Kay palad ko nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang napasigla, sa kalungkutan karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumbay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan ay inibig, oh, ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang upang sawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Kay balat ko nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang nagpasigla, sa kalungkutan karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumbay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan ay inibig, oh, ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang upang sawa magpag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat Panginoon sa iyong
na makasalanay, inibig, Lord, hallelujah. Ito'y pinanatayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupasawa at pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla, kalungkuran, karamay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumban, O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo'y tapat, wagas at talisay. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanay, inibig, Lord, hallelujah. Ito'y pinanatayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupasawa at pag-ibig. Salamat sa iyo, Jesus. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ibahahayag, Lord, hallelujah, ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salinang kaunaan ko'y ipig, sa makulay na awit na aking buhay. Nagkagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salim ng lauraan ko'y ipis, Lord, hallelujah. Sa magungay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong
mga kuwa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga tuwa mo, O Diyos. Yes, Lord, ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong mga kuwa, dakila ang iyong mga kuwa, dakila ang iyong mga kuwa, O Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Dakila ang mga tuwa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga kuwa, dakila ang iyong mga kuwa, dakila ang iyong mga kuwa. Panginoon, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salin ng plaunaan gudyabi, sa makulay na ahit ng aking buhay, nagkakalag ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa. Yes, Lord, hallelujah. O Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. O Panginoon, dakila ka, O Diyos. Di ka nagbabago, katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay mo. Hiyang papunit pagsampay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon kapag
tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Harapan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo sa aking mga pagkakasala. Nagpapaalala ang iyong mga salita upang maituwid mga mali kong gawa. Panupalit ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Harapan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakilang pag-ibig ang aking nadaramang, hindi mo nayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinagubot minahan magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadaramang, hindi mo niyaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo pinahan magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kakipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Isod, hallelujah.
dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo niyaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at pinahan magpakailanman. Yes, Lord, hallelujah. Ang inasa aking buhay sa'yo, ako'y nagmamahal. Yes, Lord, hallelujah. Nasang ako'y tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo bilang magpakailanman. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababangas. Alam ko, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Ako'y hinangumon, ako'y hinangumon sa dusa, sa sala kong gawang ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong natiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababangas. Ang po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Ang bagong pag-asa sa akin naghihintay. Hindi masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po,
Panginoon, buhay kong iyong hiniligtas. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw, yes Lord, ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ang nilimot ko na. Sabik ako, mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na, yes Lord, hallelujah, ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. At sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. At sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The sound louder than the sky of an heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, even with God, till the very end. The song louder than the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The song louder than the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
Every day with Jesus, I love you more and more. How Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and helps me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. As for me, I'll behold thy face and rises. I'll be satisfied with all the little lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I'll behold thy face. Recreate me and lead our heart. Oh God, and with your spirit lead and heal. We have lead our heart. Oh God, and with your spirit lead and heal. Amen. Glory to God. Hallelujah. Oh, casting out away from thy presence, oh Lord, and take the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Isang pusong labahang sa akin ay likhain. Binigyan mo ng isang magdamdamin. Good to God, hallelujah. Isang pusong kabahang sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Good to God, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo kami ansin. Ang Spiritong banal ang paghariin sa akin. Ang talang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo, Diyos, at gawin mong ka-Father for being justified by faith. We are peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God sure broke in our heart by the Holy Ghost. We just give it to us, and to us. But God commanded His love toward us in the while we were sinners. Christ died for us, because the love of God was sure broke in our heart by the Holy Ghost. We just give it unto us, and to us. I'm blessed, and I thought that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I thought that I am, cause He promised me to keep on your line. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how will you praise your blessed, blessed, blessed? I'm blessed with God, and I thought that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I thought that I am, cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how will you see so? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm
I thought that I am, cause Jesus take control of my life. I was, had I thought that I am, cause He promised me to keep a new life. I was, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? We're blessed, well, blessed, well, blessed, where the cattle will get, praising the Lord. Where the cattle will get, amen, good, hallelujah. In what I go, that something good is going to happen. Something good is hidden, so where the cattle will get, and praising the Lord. He said, a light of mine, that a light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine, amen. I'm gonna let it shine. Oh, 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 He said, a light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, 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 let it shine. Oh, come and go with me, good God, to my Father's house, to my Father's house, amen, hallelujah, to my Father's house. Oh, come and go with me, come and go with me, to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there, surely I'll be there, in my Father's house, amen, good God, hallelujah. In my Father's house, in my Father's house, oh, oh, surely I'll be there. In my Father's house, there's some sweet, sweet joy. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our Daddy King. We come to praise. Come to praise. We come to praise our Daddy King. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Glory to God, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus, love His life on home.
serving, following Him, hallelujah. Living our life, but so life at all. I know it seems Jesus came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Happy in the morning still, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus the best life at all. Serving, following Him, look at that, hallelujah. Living our life, but so life at all. I know we see Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walk in the Savior's way, happy in constant, living for Jesus my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. When we still rejoicing, has the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. Pour it out your love. By the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And if he'll keep himself rejoicing, has the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy pour it out your love. You're the sure to win. By the faith, wait today. From the rising of sun till the time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time is going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? Name His name is high. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, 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 oh, Jesus is mine. Mine, when I'm heaven, mine, when I'm cherry, mine, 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 Jesus. Mine, all time is mine. Oh, mine, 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 oh, Jesus is mine. Mine, when I'm berry, mine, when I'm cherry, mine, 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 oh, Jesus is mine. Mine, all time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God, see, saving me, keeping me from all this shame. It's wonderful, it's my Redeemer, Prince name. Jesus, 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 the sweetest the name of all. It fills up every longing, it keeps us as I go. This is a day that the Lord has made. Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Hallelujah. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Hallelujah. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Say amen, hallelujah. Say amen, oh say amen, children of the Lord. Oh say amen, oh say amen, oh say amen, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord.
rejoice, rejoice, children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart. Just say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So it's all home. Oh, pumping up sand, pumping up the sand, pumping up. It's all over me. Oh, pumping up sand. Jesus, pumping up the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So, palakpakan natin ang malakas ang ating pinakamapasus. Well, magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito mga minamahal na tapos ating pagpupuri, mga minamahal mga masayang awitin, ang mga malumanin na awitin, praise God. At ito'y dadakol na sa ating mga papahayag ng mga buhay na patuto, mga minamahal. At ito'y dadalhin po ng ating mga kapatid, ating beloved brother, ating beloved elder brother, praise God, ating beloved brother Marlon Libera, praise God. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin minsan ang ating malapay noon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon sa matagumpay na pagpupuring mga awitin na ating patuloy pinagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang paglagis sa joyful at solemn song na awitin at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating pong song leader, ating pong beloved Brother Janjan Aquino. Salamat sa ating malapay noon at bago tayong patuloy na darako sa ating pong pakikinig ng mga buhay pinagpalapatotoo sa patuloy lamang nakahabagan ng ating malapay noon sa kapahintulutan lamang na ating pong beloved ordained preacher. Sa dakong ito ako po yung nagpapabuo ng pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Napaka sarap mong minamahal na saruwain ang kabutihan ng balapay noon sa bawat isa atin. At sabi nga mong minamahal ay kulang ang espasyo sa mundong ito mong minamahal upang maisa-isa natin kung gaano tayo pinagpala at patuloy na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit sa ganitong bagay na ating masambit, mapasalamatan ang ating malapaynoon, ay malaking bagay na sa harapan ng ating malapaynoon, kanyang kinalulugdan, minamahal ang ating mga pagpupuring ito, lalo na itong pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Amen? Na talagang ang bawat isa atin ay nagkakaroon ng karagdagan ng ating pananampalataya kapag ating marinig paanong pinagpala yung ating mga kapatid, ano ang kanilang ginawa upang gumaling ang kanilang karamdaman, magbago ang kanilang buhay, ay ito yan napakalaga mga minamahal. At salamat sa ating malapaynoon, dobling paggalang at pagbati, patuloy na ating pinapabuo sa ating minamahal ginagalang na Evangelista, Pastor Will Estrada Almeda, ang propeta ng ating malapaynoon. Amen. At lagi nating inaalala, mabalturo nilang isang aral ating pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Sa kalapong mga beloved children, sa ating pong minamahal manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong nakasama, sa iman po mga minamahal na kapatiran, datihan, isang mapalang hapon po sa ating lahat, at syempre sa ating mga bisita,
Kung mayroon man kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa ating mga Facebook live viewers at sa YouTube viewers, isang mapapalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating malapayon. Kayo po ay magpatuloy lamang na makiisa, umantabay sa pagpupuri sa malapayon upang kayo man din ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sabi nga, mga minamahal, ng Kronika, mga minamahal, 16, ang talatay 8, na rapat, mga minamahal, na ating mapasalamatan ang Malapanginoon. Sabi rito, o kayo'y magpasalamat sa Panginoon. Magsitawag kayo sa kanyang pangalan, ipakilala ninyo sa mga bayan ang kanyang mga gawa. Sa 12, ang sabi rito, alalahanin ninyo ang kanyang kamanghamanghang mga gawa na kanyang ginawa, ang kanyang mga kababalaghan, at ang kahatulan ng kanyang bibig. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Lahat magsabi ng, Praise the Lord! Amen. Sa buhay natin, marami tayong dapat alalahanin. Mula nung tayo tinawag, kinabagan ng Malapanginoon, naroon na ang pag-iingat, ang pag-ibig ng Malapanginoon sa atin. Tayo dating makasalanan pero walang ibang tumanggap sa atin, umunawa, kundi ang Diyos na buhay. Nagkaroon tayo ng tunay na pag-asa sa ating Malapanginoon. Nagkaroon tayo ng tunay na kapayapaan sa mundong ito, bagamat kaliwat kanan ang pagsubok, ang kadalamhatian, kahirapan, pag-uusig, nagagawa pa rin nating ngumiti at magkaroon ng positibong pananaw dahil ang Diyos natin ay ilan lamang yan sa mga kamanghamanghang gawa ng Malapanginoon sa ating buhay. Amen. Maraming tao ang dahil sa grabing depresyon, mga minamahal, ay mas napagpapasya nila na kitlin ang kanilang buhay. Nawawalan silang pag-asa ng kapayapaan. Bagamat ang ilan ay financially may kakayahan, pero mas pinipili nila mga minamahal magpatiwakal. Subalit, salamat sa Malapanginoon, gaano tayo kapalad. Kaya sabi ng Biblia, marapat lamang ating pasalamatan ang Malapanginoon. Huwag kalimutan kung paano tayong kinabagan, tinawag ng ating Malapanginoon. Amen? Lahat muna ng nagagalak sa paghiling ng mga buhay, pinagpalang patotoo, magsabi ng Amen! Amen. Praise the Lord. Ating isa-isang banggitin, mga minamahal, ating mga pinagpalang mga kapatid na papayag na pasalamat sa ating Malapanginoon. Ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Sundan sila ating pong beloved Sister Annabel Aquino, beloved Sister Marisa Cualquera, at ating pong beloved Sister Hilda Segundo. Sila po mga minamahal ang ating mga kapatid na pinagpalang magpapahayag ng kanilang pasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. At ang ating gagawin lamang, gayon din sa ating mga Facebook live viewers at YouTube viewers, ay makinig lamang po kayo, inyong alamin kung ano ang ginawa ng ating mga kapatid, mapapayag ng pasalamat sa mga Panginoon, kung paanong ang kanilang karamdaman ay pinagaling, ano ang kanilang ginawa upang sa gitna ng kahirapan, ng pag-uusig, ay magpapatuloy sila sa buhay na ito. At kung inyo din yan na tutularan, gagawin, ay kayo din po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin na po mga minamahal, buksan ang pagkinig ng mga buhay pinagpalang patotoo. Kung narito na po ating pong beloved Brother Mario Fernandez, atin na pong ibinibigay sa kanila ang buong pagkatawan, ating pong pakinggan kung paano po silang pinagpalang ating Malapanginoon. Sundan sila na ating pong beloved Sister Annabel Aquino. Palakpakan po natin minsan pa ang ating Malapanginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Narito po ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpalang ating Malapanginoon Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen! Praise the Lord! At ako'y nagpapabot ng libreng paggalang sa ating beloved Pastor Luigi Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral na ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Sa ating pong beloved elders, sa mga manggagawa, sa lahat po ng beloved workers, sa inyo po lahat mga minamahal, at sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanilang beloved daughter, Sister Divine,
Sa inyo po lahat, minamahal kong kapatid, magandang hapon na po sa ating pong lahat na minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating Panginoon sa lahat po ng mga magpapala, mga biyaya, mga himala na aming nakamtan buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa napabilang sa ministeryo ito, minamahal, ngayon pong aking mahal na asawa ang nagdala dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Dahil siya po'y unang nasave po, minamahal, taong 1999 po, nung siya'y nasave po, minamahal, dahil po sa kanya pong karamdaman noon, minamahal. Sa patuloy niyang pagdalo po, minamahal, na ito ay kinahabagan po ng ating Panginoon. Dahil po, yung kanyang karamdaman noon, nag-goiter po, minamahal, ay gradual na pinagaling po ng Praise the ating Lord. Panginoon. Amen. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating Panginoon, bagamat siya'y kinuha na ng ating Panginoon na sa loob po ng aming pagsasama ng 27 years po, minamahal. Hindi ko man lang siya nakitaan ng pagpapamataas po sa akin. Siya'y laging nagpapakumbaba sa akin, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, sa January lamang po, minamahal, nung itong taon na ito, minamahal. Dahil po siya po nanghina ng lubusan, minamahal, at siya'y kinuha na ng ating Panginoon. Andiyan na, minamahal, hallelujah, na noon po, minamahal, na bilang isang tao po, minamahal, nung ako po hindi pa napabilang sa ministeryo ito, minamahal, mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na ngayong panahon ng ganitong summer po, minamahal. Andiyan ang mga bisyo ng araw, minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga warehouses po, pagpunta po sa mga kasiyahan po, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Diyan din, minamahal, hallelujah, na last Sunday po, minamahal, dahil po hindi ko sukat akalain, minamahal, na hindi po ako nakadalo nung Sunday po, minamahal. Sa kadahilanan, minamahal, yung pong aking kalakal, minamahal, sa bukid, minamahal, na naani po, minamahal, ito po ay tinalikuran po ng buyer po, minamahal, dahil sabi po niya, minamahal, ay medyo hindi pa dry po, minamahal, sabi po niya, minamahal. Subalit sa kahabagan po ng ating Panginoon, sinikap ko po, minamahal, na ito ay may hanap ng buyer po sa ibang buyer po, minamahal. Sa kahabagan po ng ating Panginoon, ito po ay aking nabinta pa po, minamahal, ng higit pa dun sa presyo nung nangunguha ng isa, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating Panginoon na hindi po pinapabaya ng ating Panginoon ang kanyang mga anak, minamahal. Amen. Kaya't andyan, minamahal, hallelujah. Nung araw po, minamahal, sa kabagan po ng ating Panginoon, sa patuloy kong pagdalo, minamahal, andyan, minamahal, na ang bagay na hindi ko inaasahan sa aking buhay, minamahal, na nung ako po'y sumundo dito sa ating banal na gawain, minamahal, sa aking mahal na asawa, minamahal, 2003, minamahal. Andyan, minamahal, na ako po'y sinundan, minamahal, na 4 na kalalaki ang magkakarna po na sa tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, andyan na yung isang lalaki, minamahal, nang sabi po niya, dito lang pala siya pupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal, na gusto po nilang ikarna po, minamahal, yung aking sasakyan tricycle noon, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal. Sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Will Gistrado Almeida, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan Hallelujah. ng taon na yun, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating Panginoon sa mga kaligtasan na yan, minamahal, na ipinagkalupo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan din, minamahal, hallelujah, na
Pangalawang insidente po, minamahal, sa aming barangay po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari na iyon, minamahal. Andyan, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. Hallelujah. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong taon na iyon, minamahal. Kahit nagpapasalamat ako sa ating pinaka-Panginoon sa mga bagay na nakaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa dalawa kong beloved son na sila po nagtatrabaho sa yung isa po, minamahal, ay nasa logistic po, minamahal. Andyan, minamahal, na siya po yung pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat pagmamaneho niya, minamahal. Dahil po na malalayong lugar po ang kanyang mga napupuntahan mo, minamahal. Andyan din po, minamahal, yung isa kong anak nasa dako ng Benguet, minamahal. Siya rin po yung pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, man. Andyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless. Sabi nagpalang patong ating pong beloved brother Mario Fernandez. Salamat sa ating malapay noon. Totoo nga ang sabi ng ating malapay noon sa isang pamilya, kapag mayroon lamang isang mainit na Kristiyanong naglilingkod sa ating malapay noon, sa totoong Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay hindi maglalaon, ay unti-unting hipuin at siyang magiging siyang magiging dahilan kung paano ang kanyang mga mahal sa buhay ay unti-unting tawagin ng malapay noon. Gaya na ating mga kapatid, sabi niya noon, nung siya palang ay hinayuan ng kanyang mahal na kabihag, ay wala siyang pananampalataya sa Diyos na ipinakikilala dito sa Jesus Miracle Crusade. Mga mas sinasabing ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay, naghihimala, tumutugon sa dalangin, ayon sa tamang paraan ng pagsamba sa malapay noon, nagliligtas ang Diyos, nagbibigay ng kapatawaran sa lahat, buhay na walang hanggan. Noon ay siya walang paniniwala. Ang kanyang ginagawa ay inuusig ang kanyang mahal na asawa. Subalit unti-unti niyang nakita ang katotohanan ng Diyos dito mga minamahal. Nariyan ang sabi niya, habang inihatid ko ang aking mahal na asawa, ay ilang beses kaming nalagay sa peligro, sa mga masamang loob. Nasabi niya rin, maging doon sa ligaw na bala, na pwedeng ika-aksidente niya, ikamatay pag siya'y natamaan, ay inilayo ako ng malapay noon. Kapag aking narinig ang salita ng malapay dito, nagkakaroon ng bisa, tumatagos sa aking puso, ang sabi niya. Kaya bagamat na rin maminamahal ang kanyang mahal na asawa ay pinagpahinganan ng malapay noon, ang sabi niya, narito pa rin siya, ating kasama, nagpupuri sa ating Diyos. Amen. Dahil napag-alaman ng ating mga kapatid na sabi ng Biblia, ano ang mapakinabangan ng tao kung nasa kanyang buhay ang kalusugan, kalakasan, subalit ang kanyang natitirang panahon, araw, kalakasan ay hindi naman magamit para sa malapayno, hindi naman mayali para sa malapayno, magiging walang kabuluhan din. Dahil lahat naman tayo ay merong kahinatnan, meron tayong kawakasan, mga minamahal. Subalit ang ating mahal na kapatid, nakita niya ang malaking pakinabang sa paglilingkod sa malapay noon. Kaya ang naumpisa ng kanyang mahal na kabihag ay kanyang pinagpatuloy ang paglilingkod sa ating pinakamalapay noon. Siya ang nagsilbing patutuo sa kanilang tahanan na kung dati-rati siya ay grabe manguusig, walang panampalataya, ngayon na siya ang naging saksi sa kanilang pamilya na totoo pala ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryo. Ito nag-iingat, nagbibigay proteksyon, amen, iniligtas tayo sa anumang aksidente, at higit sa nagpapagaling ng anumang karamdaman at nagbibigay ng kapatawaran, kaligtasan, buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord!
Amen. At tayo po yung patuloy mo minamahal at po ibibigay po pa sa ating beloved Sister Annabel Aquino, ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maghanda rin po ating pong beloved Sister Marisa Cualquera sa kanila pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved Sister Annabel Aquino, ating po pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord po mga kapatid. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagdadakila ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Bumabati din po ako sa ating butihing evangelist pastor, Estrada Almeda. Praise the Lord. At we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa Almeda Children po. Hallelujah. Praise the Lord. At maging ang mga namumuno po dito sa ating banal na iglesia sa dako po ng San Carlos, sa pamunguna po ni Kuya Buboy Nir, praise the Lord, Sister Divine, at sa lahat po ng mga manggagawa, praise the Lord, sa inyo pong mga kapatiran, praise the Lord, isang magandang hapon po sa ating lahat, praise the Lord. Pinagpala po tayo ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat nakadalo po tayo ng ating Wednesday service, praise the Lord. At tunay nga po na ako nga po ay namimiss ko po ang pagdalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Jesus, praise the Lord, hallelujah. Ilang times last 3 weeks ago, praise the Lord, nung March 3 po, na-confine nga po ako dyan po sa Blessed Hospital, praise the Lord, at akala ko po magpapacheck up lamang ako, subalit yung aking pong doktor na si Dr. Alfredo Bernal ay talagang na po siya na hindi na daw po pwede na i-check up lang niya ako, praise the Lord, at kailangan na daw po ng heredectomy po doon sa aking maselang part, praise the Lord. Subalit, ang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon, although na nag-undergo ako sa medication, praise the Lord, at surgery po, major surgery, subalit ang lakas pa rin ang kalakasan ay binibigay pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At nandyan nga po na wala pong imposible sa ating mahal na Panginoong Jesus sapagkat even science nga po talagang lahat ng bagay, kahit sabihin natin in science, praise the Lord, ay meron po talagang cost. Kumbaga, merong pinagmulan, may origin po, praise the Lord. Ang mga planeta po sa mundo, ang mga solar system, yan po, hindi po yan basta nandyan. Meron po yan pinagmulan. At ang alam nating lahat, ang ating mahal na Panginoong Yesus ang lumikha ng lahat ng bagay na nandito sa ating mundo, praise the Lord, sa buong kalawakan, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat sabi nga, in the times of wilderness, sa mga pagsubok sa ating buhay, nandiyan pa rin ang mahal na Panginoong Yesus na hindi niya tayo pinababayaan. Praise the Lord. Amen. Hindi niya tayo iniiwanan. Praise the Lord. Isang tawag mo lang sa mahal na Panginoong Yesus, manalangin ka ng taos sa iyong puso. Humingi ka ng tawad. Praise the Lord. Nandiyan ka agad. Didinggin ng mahal na Panginoong Jesus ang iyong mga panalangin. Praise the Lord. Although may ginagagawa tayo na being a Christian, we are not perfect. May nagagawa tayo mga kapatid na kasalanan, although hindi natin man yan sinasadya or sinasadya man natin kung minsan. Pero nandiyan pa rin ang pagpapatawad ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Like this, katulad po ng ngayong mga season na to, we're celebrating po sa mga tunay na anak na Diyos. Talagang yan po yung tinatawag nilang pagpapakasakit ng ating mahal na Panginoong Jesus. Namatay siya sa krus ng Kalbaryo, praise the Lord, para sa ating mga kasalanan. Subalit, ang pagmamahal ng ating ng mahal na Panginoon para sa atin ay talagang sapat at hindi masukat. Praise the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus sa paggabay niya, bagamat ang aking mga kasama sa bahay ay dalawang teenager lang po at wala po ang beloved husband ko dito. Subalit, tunay na patuloy na ginagabayan ako ng mahal na Panginoong Jesus na harapin ang lahat ng mga trials, lahat ng mga dumarating sa aking buhay. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sapagkat naintindihan po ng aking mga professor yung aking pong hindi pagpasok
hindi po ako nakapag-take ng prelim examination sa mga subjects po na yan. Praise the Lord, sa English 5, English 12, sa lahat po ng mga journalism na talagang yung mga professor ko po na yan, hinipo po ng mahal na Panginoong Yesus para hindi na po ako pag-take ng exam. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga gabay niya. Praise the Lord. At ang ipinapasalamat ko rin po sa mahal na Panginoong Jesus, nung aking pong mahal na anak po dun po sa dako ng academy, praise the Lord, alam naman po nating lahat na masyado na pong tumataas ang bilang ng nagkaka-COVID po doon sa Cavite po, mga minamahal, pumapangatlo po sila. Subalit, ang mahal na Panginoong Jesus, hindi po siya nagpapabaya. Praise the Lord, di niya po tayo pinapabayaan. Patuloy niyo po tayong iniingatan, isang luhod lamang po, humingi lamang po tayo ng tawad sa ating mahal na Panginoong Jesus. Mag-confess tayo ng ating mga kasalanan, magpakumbaba tayo sa mahal na Panginoong Jesus, magdasal, magpuri sa mahal na Panginoong Jesus. Karakadakan, mararamdaman mo na ang presensya ng mahal na Panginoong Jesus. Kinukomfort ka na niya, niyayakap ka na ng mahal na Panginoong Jesus, nasasabihin niya sa iyo, anak, huwag kang mag-alala, akong bahala sa iyo. Praise the Lord ka. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa ganyan pong mga pagkakataon. Praise the Lord. At sa ngayon po, hindi lamang nga po health ang talagang pinofocus. Even the government po, alam po nila, ang number one po talaga na pinakamahirap i-conquer ngayon, mga kapatid, kundi yung po yung tinatawag nilang psychological. Praise the Lord. Marami pong nagkakaroon talaga ngayon ng psychological trials, sa pag-iisip nila, dahil nga po sa nangyayari po sa panahon natin ngayon, because of the crisis, because of the COVID, praise the Lord. Subalit sa isang tunay na anak ng Diyos, binibigyan tayo lagi ng mahal na Panginoon ng comfort, praise the Lord. Amen. Magbasa lamang tayo, manalangin, magbasa ng salita ng mahal na Panginoon, makinig tayo lagi sa mga nakikita na po natin sa mga YouTube, sa mga online, sa banal na gawain. Yun po yung ating gamot. Praise the Lord. Sa mahal na Panginoong Jesus, mas nararamdaman mo na yung psychology, yung isip mo na nawawala na or nahihirapan ka na. Nandiyan lagi ang mahal na Panginoong Jesus. Magpuri lamang tayo at makinig tayo sa mga patutoo, mga gawain natin, na mga kapatiran. Makikita po natin at mararamdaman natin karakadaka ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Kaya po mga kapatid, papasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat po ng mga nangyari po sa akin, talagang sa mga pagsubok na yan. Praise the Lord, yan niya tayo lalong pinatatatag upang tayo maging isang tunay na mananampalataya. Praise the Lord. At sa mga tao na, mga kapatiran na, sa ating mga kapatiran na talagang walang sawa na tumutulong at talagang they extended their hands para po sa atin. Praise the Lord. At talagang pagpalain po kayo ng mahal na Panginoong Jesus, praise the Lord, at ang lahat po ng pagpupuri, paglalalhati, at pagdadakil at pagpaparangal ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat na magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon Jesus. God bless sa pinagpalang putong yan. Ating po beloved sister Annabella Aquino, salamat sa ating malapay noon na tunay nga sa panahon ng kabagabagan mo minamahal, panahon na tayo ay naghihina, panahon na tayo ay may problema at kapag tayo ay humingi ng saklolo sa ating malapay noon, nariyan na ang walang kabagan malapay sa unad dalangin, lagi na ating malapastor Wildes Almeda, ay lagi tayong pinakikinggan ng ating malapay noon. Sabi nga sa awit 37:40, at sila'y tinutulungan ng Panginoon at sinasagip niya sila sa masama at inililigtas sila sapagkat sila'y nagsipagkanlong sa Kanya. Amen? Ang kaligtasan, ang pagsaklolo ng malapay noon ay dumarating doon sa mga taong marunong kumilala sa Diyos, marunong magpakumbaba sa harapan ng Panginoon, marunong na talagang hindi lamang isuko, ang sabi nga hindi lang marunong i-surrender mo minamahal, kundi yung marunong tayong magpasakop sa Diyos, bagamat tayo ay mayroon pang magagawa, mayroon pang kalakasan, pero tayo ay nagpapasakop sa Diyos, tayo ay namamalagi sa piling ng malapay noon, yan ay pagkakaroon mo minamahal ng tunay na proteksyon
sa ating Panginoon, hindi yung panahon na kung kailan masama ang panahon, ay doon tayo lalayo sa Panginoon. Talagang sabi nga ng Biblia ay mapapasaan kaya tayo. Masama na nga ang kalagayan ng mundo mga minamahal. Tapos lalayo pa tayo sa magre-rebelde sa Diyos, magtutungayaw sa Diyos, ay naliligaw ang kaluluwa ng tao. Kaya mga minamahal, bagamat nariyan mga minamahal, alam natin ang sitwasyon sa mga ibang probinsya o sa mga ibang lugar, ang talagang pagkaroon ng limitasyon sa kanilang kilos at galaw. Dahil siyempre sabi nga, hindi natin masisi ang pamahalaan, napakaganda ng layunin, ang hindi maikalat, ang sakit. Amen? Pero huwag sana na makalimutan na may Diyos, na dapat tayo, sabi ng mga pastor sa kanilang pangaral, ipinaintulot marahil ang sakuna, ang pandemya, ang karamdaman, upang ang tao ay mapagtanto niya sa kanyang sarili na kinakailangan niya ang Diyos. Amen? Yan ay naging instrumento upang ang tao ay tumawag, lumapit, magkaroon ng panahon upang mapaglingkuran ng Panginoon. Subalit, siyempre, ang kaaway ay nare-reverse po ang nais ng Panginoon. Sa halip na tayo lumapit, ay mas lalong napipigilan tayo sa paglingkod. Kaya mapalad ang bawat isa atin habang tayo ay may pagkakataon, habang tayo ay may kalayaan na mapapurihan ang Panginoon. Sabi ng ating mga kapatid, yung pagbabasa pala ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, yung pagpapahalaga sa pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, yung kahalagaan sa pagpupuri, yung pagdalo, yung pagsunod ng may kabanalan, napakahalaga pala ng mga bagay na yan. Amen? At kapag atin yung ginagawa ang proteksyon ng Diyos, ang sabi nung 37:40, pag dumating ang time tayo humingi ng saklolo, sasagutin tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mga Panginoon. Tayo magpatuloy mga minumang at tinang pong ibinibigay ang bumataw sa ating pong beloved Sister Marisa Colquera. Ating mapakinggan paano sila pinagpalang ating mga Panginoon. At ang huling bupayan ng kalipas. Salamat ating pong beloved Sister Hilda Segundo. Amen. Ang pinakamataas na papupuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus Praise the po Lord. lamang. Ko rin po ay bumabati sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, sa ating mga beloved manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa inyong lahat. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagkakataong pinakaloob niya na pasalamatan siya at mapapurihan, dahil matagal na rin po akong di nakakapagpasalamat sa Kanya. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa nagdaang buong 1 taon sa pag-iingat niya sa atin, dahil 1 taon na po yung pandemic, pero kailanman di niya tayo pinababayaan. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil ito yung buwan na gumawa ng himala sa buhay ng aking mahal na asawa, dahil nung time na high blood po siya, na mild stroke po, lumabas kami ng ospital. Bago kami lumabas, tinanong ko sa kanyang doktor kung may pag-asa pa siyang makapagtrabaho o makapag-drive. Sabi ng doktor, maaring hindi na, dahil pag umatake, kasi may naipit na ugat sa kanyang ulo, pag umatake daw, posibleng mababangga sila habang nagdadrive. Kaya kung mga 6 months bago siya makapagtrabaho. Pero bilang isang tao, nalungkot po ako. Pero hindi kami nawalan ng pag-asa at nagtiwala sa mahal na Panginoon. Bago kami lumabas sa ospital, tumawag ako dito sa pastoral house para ipaalam kay Kuya Buboy na mag-i-stay dito kami, tutuloy para mag-stayin kami kasama ang aking mahal na asawa para makapag-alay ng pag-aayuno. Kaya tunay na napakabuti ng ating mahal na Panginoon, lalo na po pag ginagawa natin ang kanyang kalooban, dahil
isang buwan pa lang ng kanyang pag-aayuno dito sa pastoral house. Pinagaling na siya ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoon. Glory to God. Pasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nakakilala kami sa pamamagitan ng aking mahal na kuya na matagal nang naglilingkod dito. Nung una po, hindi namin siya pinapakinggan hanggang sa hindi siya nagsawang sharean kami ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Hanggang siya sa nagkasakit po ako noon, nabinat po ako, nakunan po ako sa pangalawang pagbubuntis po ako noon. Nabinat po ako hanggang sa kung saan-saan na po kami pumunta sa albularyo, sa doktor, pero hindi ako gumaling. Kaya naalala ko yung pagsishare ng aking mahal na kuya na ang Diyos daw dito ay nagpapagaling ng mga sakit. Kaya nung sabi ko sa aking mahal na asawa, yung huling gabi na hirap na talaga ako, na halos mamatay na ako sa sobrang sakit ng ulo kasi tuwing hapon sumasakit yung ulo ko at nilalagnat po ako. Kaya sabi ko sa aking mahal na asawa, ano kaya dumalo na tayo sa dinadaluhan ng aking mahal na kuya. Kaya nung sinabi ko yun, sabi niya, o sige, dadalo na tayo. Biglang nawala po ang aking nararamdaman. Praise the Kaya Lord. salamat Hallelujah. po sa mahal Glory na to God. Panginoon. Hallelujah. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang pinansyal, physical, at higit po lahat sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus po Praise the lang. Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal. Gaya ng sabi natin mga kapatid, nung sila ay may karamdaman, may pagsubok dumating sa kanila, ang kanilang ginawa lamang ay lumapit sa mahal na Panginoon, magkaroon ng pananampalataya sa mahal na Panginoon sa aming mga minamahal na Facebook viewers, sa mga YouTube viewers, sa mga bisita. Yun lamang po ang inyong gawin, ang magkaroon ng pananampalataya, oras na paunlakan ang panawagan ng mahal na Panginoon. Ano mang problema mayroon kayo, kapag inyong ilalagak yan sa mahal na Panginoon, walang imposible kayo pagagalingin ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Gaya ng ating mga kapatid mo minamahal, yung kanyang mahal asawa, ay sila nagkaroon ng mild stroke po mo minamahal. Pero ang kanilang ginawa ay imagine, nag-alay ng pag-ayuno, nandito, na malagi dito sa pastoral house, magpuri, mag-ayuno, manalangin. Isang buwan pa lamang nakalipas, sila pinagaling ng mahal na Panginoon, yung kanyang mahal asawa. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. At tayo po mga minamahal, darako na sa huling magpapahinga ng salamat sa ating mga Panginoon. Narito po ating pong beloved Sister Hilda. Segundo ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mga Panginoon. Maghanda na po ating pong beloved choir para sa kanyang awitin sa ating mga Panginoon. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mahal na pastor, Will Estrada Almeda, at sa kanilang mga beloved children, at sa patuloy na pag-alaala natin sa mga naiwang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeda. At ako'y nagpapaabot ng pagbati sa ating ordained preacher, Brother Buboy Nier, at sa kanyang beloved daughter, Sister Divine Nier, at sa mga elder at sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po binigyan sa pagkakataong ito, maipapahayag ko na namang muli ang kanyang ginawang kabutihan sa aking buhay. Noon po, nakilala ko po itong ministeryong ito dahil sa aking beloved husband. Noon po, nakatira po kami sa dako ng Manila. Kumpleto po ang pamilya, may mga trabaho. Noon po, bigla na lang po ako nagkasakit. Nagpatingin po ako sa doktor, sabi naman po, fit to work po ako. Subalit, masama pa rin po ang aking pakiramdam. Kaya po nagpatingin ako sa iba, subalit walang kagalingan. Alam niyo po ang sabi ng beloved husband ko, dumalo raw ako sa dako ng Amoranto. Kaya dumalo po ako ng 3 times a week at ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, man. Jesus. At wala pa pong 1 taon na yon sa aming pagdalo ng 3 times a week.
kami po'y pinagpala ng isang tahanan dito sa dako ng Pangasinan. Hindi ko po lubos maisip noon kasi wala po talaga sa plano namin ang tumira sa probinsya. Subalit, alam niyo po, yun po pala ang paraan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kasi ang isip ng Diyos ay di mo matatarok. Alam niyo po, lahat, simula po nung tumira ako dito, talagang lahat ng problema, pagsubok na naranasan ko. Subalit, ito po pala ang kapamaraanan ng ating mahal na Panginoong Hesus upang masabi ko sa Diyos, sa ministeryong ito ay Diyos, ang Diyos ay buhay. Amen. Diyos ng pag-ibig. Alam niyo po, talagang ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang binago niya. Ako'y bilhusan niyang binago. Inalis niya ang aking mataas na bride. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, sa isang malaking pamilya na nakatira sa isang compound, hindi mo talaga maaalis ang isang pagsubok o problema. Subalit, kami nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang dalangin ng ating mahal na pastor. Ang peace, love, unity, understanding ay laging namamayani sa aming puso at isipan. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpapasalamat at sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, dahil nawala man sa aming pamilya ang isang sandigan namin sa aming pananampalataya, subalit ito po pala ang kapamaraanan upang magsumikap kami at magsumigasig pa sa pagpapatuloy sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat dahil patuloy kaming pinangahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa pag-iingat niya sa amin araw-araw. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa katapatan sa pagbibigay ay susi ng pagpapala. Kaya totoong lahat ng iyong hahawakan ay talagang nandyan ang mahal na Panginoon upang lahat na ipoprovide niya. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako'y nagpapasalamat sa pagpapalang pinansyal, material, sa pagpapalang pisikal, at lalong higit sa pagpapalang espiritual. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapayong God bless. Pinagpalang patong ating po beloved sister Hilda Segundo. Salamat sa ating malapay noon sa kanyang kabutihan sa bawat isa atin. Ang plano ng Diyos sa ating buhay ay totoo, mabinamal, napakalayo sa ating plano. Yung ating plano na maganda na, pero yung plano ng Diyos mas maganda pa. Amen. Kaya magkaroon lamang talaga tayo mabinamahal ng pananampalataya, ng pagtitiwala at pagsunod sa ating malapay noon, isang tiyak na bagay mabinamahal. Lahat ng mga bagay na ating kailangan, maging sabi nga ng Biblia, maging hindi pa natin alam na ito magiging kailangan natin, ay yan ay nakahanda na upang ipagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Kaya hanggang dito naman po nagtatapos ang paghiling ng mga buhay at pinagpalang pato. Kaya maminamahal ang bawat sa atin, patuloy na huwag lamang sana sa mga gawain tayo mag-share ng kabutihan ng Panginoon, bagkus nasaan man tayo, patuloy nating ipahayag, alalahanin, ay pagpasalamat ang kabutihan ng malapit sa atin upang marami pa tayong mga kababayan, mga kapwa, ang mga ligtas lumapit sa ating malapay noon. Amen? Tayo po ito mayong lahat, mga minamahal, habang naghahanda ang choir para sa kanapupuring altis sa malapay noon, tayo po umawin. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko.
At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Kung kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiiyak sa tuwa. Sa gala, Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuni pati anghel sa langit sa tuwa. Praise the Lord, amen. Sa gala, Hallelujah, hallelujah. ligaya, Tayo magpuri sa ating malapay noon, mga minamahal. mga awiting makalangit. Ibang ligaya ang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus Praise the Lord, ay hallelujah. makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak ligaya. Mga Awiting makalangit, oh, ibigay sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ano bang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Praise the Lord, hallelujah, glory. At masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamapalapay noon. Tayo po mga minamahal, manatiling nakatayo. At ating sama-sama po rin awitin ng kupunan ng kwara para lamang sa ating pinakamamalapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth Singles Choir, together with Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Hallelujah. We love you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin nating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Sa mga oras ito, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo ba'y sama-samang muling dumulog sa trono ng biyaya. Na ating mo pinakamamahal na Panginoon, hingin ang kanyang dakilang kahabagan. Tayo nansumpungan ng mga Panginoon sa ating mga kakulangan, sa ating mga infirmities, sa ating mga pagsalangsa. Ngunit mga minamahal ko, dakilang kahabagan. Ang napakayamang awa ng Panginoon, hindi natin masuka. Mga minamahal ko, hallelujah. Dumalangin tayo mula sa kaibuturan natin po mga puso. Dakilang Diyos sa pagbanal. Talastas mo't nababati. Hallelujah ang lahat. Tagi ba pagkakamali, pagkakasal. Wala kang maililingit. Wala kami maitatago sa iyo, wala Panginoon. Hayagan ang lahat ng mga bagay. At malabansan man kami nagkulang, nagkasala sa iyo, aming nabigating yung Santong Espiritu. Patawarin mo po kami. Huwag mo namang tignan ang mga karamihan ito. Upang yung dakilang pagpapala, ang yung napakatamis at banal na presensya, hindi namin maramdaman sa abog ito. Mahabag ka sa bawat isa, ay wala Panginoon sa panggalan ng panalangin na yung taong nilang isa. Kasama ng aming po mga minamahal na mamanggagawang. Lahat ng ito'y aming samot panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, beloved choirs. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang kahabagan at ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Mga minamahal ko, minsanan pang dumaloy sa ating kalagitnaan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo na sa kabila ng alinsangan, mga minamahal ko, amen. Talagang summer na po, mga minamahal ko, amen. Amen. At talagang nagdeklara na po ang pag-asa ng umpisa, mga minamahal ko, ng summer season, mga minamahal ko. Pero ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang kainaman, mga minamahal ko, hallelujah, bagamat mainit, maalinsangan, ay ating damang-dama, mga minamahal ko, ang matamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapala, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Tayo po darako na sa
pagpapaliwanag po ng kahalagahan ng pagbibigay, exhortation for giving. At muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating bigyan ng masigabong palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon para dumaloy ang masaganang pagpapala ng Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang we see to it, mga minamahal ko, ng marapat, mga minamahal ko na pagpupuri sa Kanya ay ating pong maibigay. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang ni Evangelista Weldes Radalmeda. Patuloy po natin inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. At narin ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, patuloy na makapagmisyon. Mga minamahal ko, amen? May pamalakaya ang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan ang kanila po mga extensions, mga minamahal ko, ang ating mga beloved pastoral workers sa mga siwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating mga beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon na pong pinapaabot. Sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, mga minamahal ko, at kayo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Of course, sa ating mga beloved webcast viewers, sa patuloy po nating Facebook live streaming, mga minamahal, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ang dahilan nga, mga minamahal ko, kung bakit hindi dumadaloy ang pagpapala sa atin, mga minamahal ko, ay dahilan, mga minamahal ko, due to our strained relationship with God. At mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, mga minamahal ko, isang mabisang paraan para tayo po, mga minamahal ko, ay makapanumbalik, makipag-ayos muli sa mahal na Panginoon, amen? Dahil strained ang relationship, mga minamahal ko, sira ang ating relasyon sa mahal na Panginoon, amen? Ay sa pamamagitan ng pagbibigay po natin ng ating pong mga tithes and love offering. Amen? Malakias, Kabanatang 3, ang talatay 7, mga minamahal ko, sinabi nga po rito, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, ang kasunod na talata, mga minamahal ko, ng aking binanggit, mga minamahal ko na bersikulo. Amen? Sa ano kami manunumbalik? Paano kami makikipag-ayos sa Diyos? Sa pamamagitan nga ng pagbibigay ng ating pong tithes and love offering. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Isang mga minamahal ko, hallelujah, mabuting paraan, mabisang paraan, mga minamahal ko, para maayos, mga minamahal ko, ang ating pong relationship sa mahal na Panginoon. Amen? Ay sa pamamagitan nga ng pagbigay nga po natin ng ating pong tithes and love offering. We have to restitute. Restitution, mga minamahal ko, o ang Tagalog ng restitution, mga minamahal ko, ay pagbabayad, mga minamahal ko. At kung hindi pa malinaw sa ating mga minamahal ko ang word na restitution, mga minamahal ko, magbibigay ako ng halimbawa. Halimbawa nga po, mga minamahal ko, tayo po ay humiram ng bisikleta na talagang in good running condition. Maayos, amen? Makinig po kayo mainam, mga minamahal, para maunawaan po natin itong katagang restitution o pagbabayad. At nung mga minamahal na gamit na natin, hindi sinasadya, sa nagkataon, mga minamahal ko, na ating nasira yung bisikletang yaon, mga minamahal ko. Pwede ba nating isauli, mga minamahal ko, doon sa nagmamay-ari at sabihin na lang na, sorry po, nasira ko ang bisikleta at okay na? Pwede po ba yon? Pwede. Pero mga minamahal ko, anong consequence? Magagalit ba? O mga minamahal ko, hallelujah, matutuwa yung may-ari ng bisikleta na ating hiniram? Magagalit siyempre, mga minamahal ko. Ito po yung tinatawag na we have to restitute, mga minamahal ko. Merong wikang Espanyol, mga minamahal ko, na daños perjuicios.
Amen? Doon po nanggaling yon mga minamahal ko. Na kapag ka, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, ay nakasira ng isang bagay, mga minamahal ko, hindi natin pwedeng ibalik yon, mga minamahal ko, ng sira at magsusori na lamang tayo, isauli na lamang natin ang basta-basta, mga minamahal, sapagkat magagalit yung may-ari ng ating hiniraman at ang mga automatic na consequence yan, magkakagalit. Amen? Yung maayos na pagsasama, yung relationship, mga minamahal ko, hallelujah, ay may strain sapagkat hindi tayo naging mabuting, amen, tagahiram. May mga kanya mga tao, mga minamahal ko, hallelujah, isinasauli ang isang bagay na hiniram, nasira, mga minamahal ko. At ano nangyari? Nagalit yung may-ari, siyempre. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, mga minamahal ko, ibalik natin ang hindi natin pag-aari sapagkat ang sabi nga, mga minamahal ko, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Amen? Ang sabi ng Malakias, Kabanatang 3, ang talatay 8, mga minamahal ko, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at handog. So pag-aari pala ng Malapangan, napakalinaw. Amen? Amen? In tithes and offerings, mga minamahal ko. At dito sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, meron pong isang noteworthy na restitution na ginawa ng isang tax collector. Amen? Isang magandang halimbawa, mga minamahal ko, ng restitution, mga pinag-usapan ng restitution, mga minamahal, pagbabayad, mga minamahal ko, na ginawa, mga minamahal ko, itinala ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, sa pamamagitan ng isang tax collector na nagngangalang, sino siya, mga minamahal? Starts with letter Z. Si Zacchaeus. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal ko, noteworthy, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, nabanggit, mga minamahal ko, na isang mabuting pagbabayad o restitution, mga minamahal ko, ang kanyang ginawa, sapagkat dito, mga minamahal ko, sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 19, ang talatay 8 hanggang 9, mga minamahal kong ating pong panandali ang basahin. At si Zacchaeus ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha. At kung sakali mang nakasingil akong may daya sa kanino mang tao, ay isinasauli ko ng makaapat. Ang sabi ng talatang ito, mga minamahal ko. So kalahati ng kanyang pag-aari, mga minamahal ko, karakadakang ibinigay ni Zacchaeus sa mahalapay, sa paanan ng mga Panginoon. At hindi pa doon nagtatapos, mga minamahal ko, kung sakali mang na ang sabi nga niya, nakapandaya ako, ay makaapat kong isa sa uli doon sa aking mga nadaya. So ito po'y magandang restitution, mga minamahal ko, na ginawa ng isang tax collector. Kaya naman, mga minamahal ko, sa talatang 9, mga minamahal ko, at sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito, sa bahay mismo ni Zacchaeus, ang dakilang kaligtasan, sapagkat siya anak din naman ni Abraham. Amen? So mga minamahal, nakapanumbalik ang isang makasalanang tao, isang tax collector, isang kinamumuhian, mga minamahal ko, during his time, mga minamahal ko, sapagkat yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, siya po'y nakapandaya, maniningil ng buwis, nagpapahirap sa tao noon, mga minamahal ko. Kaya tayo, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, ay nagbibigay patuloy, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal Panginoon, sapagkat gusto natin, mga minamahal ko, hallelujah, maayos ang ating relasyon sa mahal Panginoon. Amen? Hindi pwedeng masira. Sapagkat, mga minamahal ko, kapag ka nagkasira tayo, mga minamahal ko, amen, sinong Diyos ang magpapala sa atin? Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, from time to time, ipinapaliwanag sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na mga minamahal ko, hallelujah, maging maayos, mga minamahal ko, ang bawat mga minamahal ko, hallelujah, palatuntunan ng mga Panginoon, kasama itong pagbibigay, ay atin talagang ino-observe religiously, mga minamahal ko, and faithfully, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, mula doon sa mga pagpapala, amen, na ating pong nakakamtan, kumita tayo sa ating pong mga pagtatrabaho, sa ating pong mga pagninegosyo, may nagpadala sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ng tulong pinansyal.
galing sa abroad. Mga minamahal ko, hallelujah. Meron tayong mga naibentang mga hayupan. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay nagbenta ng bunga ng ating po mga pananim. Mais, palay, mga minamahal ko, kung ano-anong mga gulayan, mga minamahal ko, meron pong kabahagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, para maayos ang relationship po natin sa malang Panginoon. Amen? Amen. Hindi natin pwedeng mga minamahal ko baliwalain, mga minamahal ko, sapagkat sa Kanya nanggagaling ang lahat. Amen. Kumikita tayo mga minamahal ko ng patuloy sapagkat mga minamahal ko hinihipo niya yung ating pong mga parokyano. May tumatangkilik ng ating pong mga negosyo. Nagpapa-order tayo ng mga ano-anong mga produkto, mga minamahal ko. Sa tingin natin mga minamahal ko, kung wala ang tulong ng malang Panginoon. Amen. Napaghipo niya sa mga puso ng mga customers, mga minamahal ko, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi tayo mga minamahal ko tatangkilikin yung mga itinitinda po natin. Amen? Amen? Sa mga minamahal ko, hallelujah, alalahanin po natin mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Na huwag nating mga minamahal ko talagang hahayaan mga minamahal ko na magtampo ang malang Panginoon. Sapagkat kapag nagtampo ang malang Panginoon sa atin, para na rin tayo nagtampo sa bigas. Amen? Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Talagang naunawaan po natin mga minamahal ko, hallelujah, na para maayos. Amen? Wala tayong iniintindi mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko, handang-handa tayo mga minamahal ko na tumanggap ng pagpapala mula sa malang Panginoon. Hallelujah, sapagkat ang kaluguran niya ay nandoon, mga minamahal ko, natutuwa siya sa atin despite pandemic, mga minamahal ko, hallelujah, mahirap ang buhay, pero hindi natin ito kinakaligtaan ang bahagi ng pagbibigay. Amen? Ay doon siya nalulugod, mga minamahal ko, hallelujah. Natutuwa siya, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, ang number one sa ating po mga buhay, mga minamahal ko, amen, ay ang mahal na Panginoon. At ang lahat ng ating mga pangangailangan ay pawang idaragdag na lamang. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, halimbawa, tumanggap tayo ng 6,000 pesos, mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko, karakadakan, nasopresa tayo, mga minamahal ko, meron tayong mga kapatid na nagpadala sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga pagpapalang yan, mga minamahal ko, hallelujah. Karakadakan, mga minamahal, yung 20% ng 6,000 na 1,200 ay ating pong ibukod, mga minamahal. Amen? At doon sa natirang, mga minamahal ko, hallelujah, 4,000, mga minamahal ko, 800, mga minamahal ko, amen? If may mathematics is correct, mga minamahal, amen? Or 8 ang natira, maaari pa tayo magkaloob, mga minamahal ko, hallelujah, depende, mga minamahal ko sa atin, mga minamahal, gusto natin ng masaganang pagpapala, na talagang, para bagang mga minamahal ko, hallelujah, snowball effect, mga minamahal ko. Tingnan nyo yung snowball effect, mga minamahal ko, na talagang tuloy-tuloy, di ba? Umiikot, mga minamahal ko, yung snowball, mga minamahal ko, ng mga pampahid ng mga minamahal ko, medyo masagwang banggitin, mga minamahal. Amen? Di ba? Yung roll-on. Amen? Pag gusto natin ng roll-on na pagpapala, tuloy-tuloy na pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, tuloy-tuloy din ang ating pong tatapat, mga minamahal. Amen? Ayaw nating masira ang ating pong relasyon sa malang Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maaralan tayo, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa mga tumatanggap ng mga in-kind, mga minamahal ko, mayroon din kabahagi, huwag natin kalimutan, mga minamahal ko, hindi lamang sa pinansyal, mga minamahal ko, hallelujah, na aspeto, mga minamahal ko, maaaring tayo po pinadalahan ng mga dilata, may package galing abroad, amen, may paayuda, ating pong mga loved ones, amen, amen. Mga minamahal ko, wag nating kaligtaan, mga minamahal ko, oy dilata, corned beef, magkano ang corned beef ngayon na imported, mga minamahal? Ay pwede, mga minamahal ko, hallelujah. Meron tayong mga cellphone app, mga minamahal. Google, magkano ang corned beef, mga minamahal ko, na imported ngayon? Gustuhin natin, mga minamahal ko, at karakada at instant, mga minamahal ko, makikita natin ang presyo. Magkano yung mga chocolates, mga minamahal ko? Amen? Hindi yung pagka-receive natin ng chocolates, oh, ang sarap, thank you Lord. Amen? Then tapos na, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi natin, mga minamahal ko, inalam
Magkano ang chocolate bars, mga minamahal ko? Hallelujah. Madali ring, mga minamahal ko, malaman ang presyo. Amen? Tuwalya man yan, sabon, mga minamahal ko, ano mga bagay, mga minamahal ko, huwag nating kaligtaan. May kabahagi, mga minamahal, marapat na kabahagi, mahal na Panginoon, sa bawat pagpapala. Amen? Material na pagpapala, pinansyal na pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko, atin na pong ihanda ang ating pong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal ko, hallelujah. At mga ibigay po natin ito ng may tuwa sa ating pong mga puso, mga minamahal ko. God love it, a cheerful giver. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah. Narito na po ating pong beloved brother Saldi, beloved elder, pang ipanalangin yung ating pong pagkakaloob, pang ito po yung masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Abayang pupuri, papasalamat sa iyo itong ito ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon, pangibalik. Ay yung pagkatandog ng pag-ibig mula sa aming puso may kagalakan, mahal na Panginoon. Mas basan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon. At yung pangako, mahal na Panginoon, sa iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, na bubuksan mo ang tungawan sa langit. At ihuhulog mo isang pagpapala, mahal na Panginoon, na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. At yung pangako na sasawain mo ang lahat ng mga anak, mahal sa aming buhay, mahal na Panginoon, higit sa lahat ang pangako mong kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. At uli mong kausapin kabagaan yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubog sa yugtong ito upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, ay hindi pasalob ng sumpa, mahal na Panginoon, kaguluhan sa mundong ito, mahal na Panginoon. Yung anak na walang trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon, pagkalooban mo po sa malang kapamaran, mahal na Panginoon. Palain mo po lahat yung mga anak, bawat mahipo, bawat niguso, hayupan man pananim. Malaping pang lahat yung mga anak magagalak na tunay sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan. Ang ibig mo ang lahat makalam ng katotohanan, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, aming dinadalangin po lahat na ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Sa Panginoon tayo ay magbigay tayo sa Panginoon tayo ay magbigay, ibabalik, siksik, liglig at umaapaw, ibabalik, siksik, liglig at umaapaw, magbigay tayo sa Panginoon tayo ay magbigay tayo sa Panginoon tayo ay magbigay, ibabalik, siksik, liglig at umaapaw, ibabalik, siksik, liglig at umaapaw, magbigay tayo sa Panginoon tayo ay magbigay tayo sa Panginoon tayo ay magbigay, ibabalik, siksik, liglig at umaapaw, ibabalik, siksik, liglig at umaapaw, magbigay tayo sa Panginoon tayo ay magbigay, ibabalik, siksik,
magbalik sa atin ng makamilyong beses, a millionfold, para sa mga minamahal ko, patuloy po nating katapatan sa bahaging ito. At tayo na po idarako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo na po dagli ang tumayo. At narito na po ating pong pinagpalang mga aral sa habang ito, ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, or beloved Elder. Let us pray. O budigilad mo pagpala namin Diyos, sa manamin sa langit, amin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapong ito ang aming marubdob at taos-pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay muli namin ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang malayang sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga ng yugto ng banal na sinagawa na iyong nilangisan, ang aming mga papuring awit na iyong tinatanggap, ang mga patutong aming napakinggan, pagpapatunay na hinahayag mo ang iyong kapangyarihan upang makumbinsi kami, makumberte kami, malapay Jesus, halila ikaw ang kumikilos sa aming buhay. At sa mga awitin ng mga awit, aming nadarama ay napakatamis na presensya at hanggang sa katapatan ng mga anak mo sa patuloy na pagkakaloob ng may katapatan sa kalikasampung bahagi at handog. Muli, narito kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit nanikluhod muna kaming lahat, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawa namin mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin wala po magagawa. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly beloved Pastor Will Distrad Almeida and their beloved children, aming sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng hadlang, demonyo ng antok. Hallelujah, sa makapangyang pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness and with the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Amen. Medyo matagal-tagal po kami na mahal na hindi tayo nakatayo at napakasarap makinig ng mga pangangaral. Amen? Alam niyo po, sa amin na medyo tumatanda na sa gawain, mas mainam yung kami po ang nakikinig. Gusto na naming pakinggan yung mga kapatid natin na pinagpapala sa kasalukuyan, paano po silang mangaral, lalong-lalo na sa mga atin na pong tinuturuan, amen, na ngayon ay talagang naging kapakipakinabang na, purihin ng Diyos, amen. Yung iba naman ay nag-aantay, isang tiyak na bagay ngayon, si Kuya na naman, bakbakan na naman. Talagang sa mga nag-aabang, lahat ng bagay dapat pasalamatan. Amen. Amen. Hindi po tayo matututo kung hindi tayo inaaralan. Amen. Praise the Lord. We give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At good afternoon din po sa kanilang beloved siblings, the Almeida clan, the Almeida children, grandchildren and children-in-law. Sa ating po mga beloved pastoral workers, beloved elders, ating kasama na sa pamamalakaya ng mga kaluluwa, at sa ating mga beloved brethren na walang sawa na talagang ipinagtrabaho ang kanilang kaligtasan. Siyempre po sa ating mga webcast viewers, live po tayo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo sa YouTube at sa Facebook. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ito na yung katuparan ng sinabi ng propeta ng Diyos na darating ang araw na magsasawa kayo sa pag-iibanghilyo sa buong mundo.
gamit ang social media. Amen. Amen. Kaya ginagamit natin ito, maminamahal, upang makapangalap tayo ng mga kaluluwa na nangailangan ng kaligtasan. Praise the Lord. At kakaiba po muli ang ating pag-aaralan sa araw na ito. At very catching ito at kailangan maging alerto ang lahat, huwag matulog dahil masarap patulog, huyuhoy ng hangin at init na ating pong dinanas ngayon. Dahil pasimula na po at dineclare na ng pag-asa ang tag-araw. Amen. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pakihanda po ang aklat ng Henesis, Kabanatang 3, talatang 2 hanggang 3, talon sa 6 hanggang 7, then 9, then 10, 11 hanggang 13. Praise the Lord. At sa araw na ito, maminamahal, sa hapong ito, ating pong pag-usapan ang sabi ko rito, maminamahal, the most effective weaponry of Satan. Ito yung pinaka-effective, maminamahal, na sandata ni Satanas na hindi nababantayan ng mga Kristiyano. Ano po ito? Ano po ito, maminamahal? Na-flash na yata kanina. Ang patungkol po sa alibay. Lahat ng nakakaalam anong ibig sabihin ng alibay, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. So, kahit pala hindi na natin bigyan ito ng meaning, naintindihan na ng lahat. Amen. Sa diksyonaryo, ang alibay po ay the play of having been, andyan maminamahalo, at the time of the commission, the act of elsewhere than at the place of commission. Pangalawa, the fact of state of having been elsewhere at the time crime occurred. An excuse usually intended to avert blame or punishment as for failure or negligence. Yan, maminamahal, ang ibig sabihin ng alibay. Amen. Bakit tuwing Sunday punong-puno tayo? Pag Miyerkules, ito lang, kayo lang, tumingin kayo sa kaliwa, sa kanan, kayo lang. Dahil ang mga Kristiyano ay may mga alibay. Amen. Amen. Sabay-sabay tayong pinangaralan. Amen. Sabay-sabay tayong tinuturuan. Pero ilan ang nakakaunawa, ilan ang nakakaintindi, ilan ang nagpapahalaga. Kayo, ako, tayong narito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, ipinagtrabaho na may kahusayan ang ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Saan nang gagaling itong alibay, maminamahal? Saan nang gagaling itong pag-uugali na ito? Saan nang gagaling itong weaponry, yung pong sandata ni Satanas na halos lahat ng Kristiyano ay nagagapi, lalo na yung hindi nagbabantay sa kanilang kaligtasan. Amen. Amen. Ang buong akala natin alerto, ang buong akala natin okay, dahil andyan, nakikinig, pero iba palang pinakikinggan. Yung mga nilalaman ng kanilang eardrum, yung pong maliliit na, anong tawag noon? Earphone. Pagkatapos, sanlibutan palang papuri. Mayroon palang mga ibang usapin na pinapakinggan at pinapanood sa kanilang gadget. Amen. Kaya maminamahal, suriin nating mainam. Ano ang nagiging consequences ng pinagmulan nito? Yung nadaya, yung nagpadaya, amen. Iba po yung nadaya at iba po yung nagpadaya. Dahil, tingnan niyo po ang mga karakter. Balikan natin ang creation. Pakibasa po yung sinabi nating talata. Kindly, diretso na tayo sa Tagalog dahil kunti po ang ating oras. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Henesis, Kabanata 3,
Talata po ay 2 hanggang 3, talon sa 6 hanggang 7, 9, 10, 11, 12 hanggang 13. Ito pong sinasabi, at sinabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay. 6. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin at nakalulugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niyaon at kinain. At binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya at ito'y kumain. At nadilat kapwa ang kanilang mga mata at kanilang nakilalang sila'y mga hubad. At sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos at kanilang ginawang panapi. Sa 9, at tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, saan ka naroon? At sinabi niya, narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago. At sinabi niya, sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Nakakain ka ba ng bunga ng punong kahoy na iniutos ko sa iyong huwag mong kanin? At sinabi ng lalaki, ang babaeng ibinigay mong aking kasamahin ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain. At sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, ano itong iyong ginawa? At sinabi ng babae, dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. 14. Hanggang 3 silang, tama lang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo minamahal. Kung titingnan lang ninyo yung ating binasa, pakinggan lang natin, akala natin, saan doon yung alibay? Madaling magsalita, amen. Madaling magtanong, madaling maghanap ng butas. Pero titingnan niyo minamahal, suriin nating mainam yung mga talata na ating binasa. Palakpakan muna natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, sa 2 at sa 3, ang babae, maminamahal, na unang nakinig ng buyo. Walang iba kundi ni Satanas at ang kanya pong pag-disobey doon sa utos ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang alibay dito ay nung sila'y kinausap na ng ating mahal na Panginoon sa versikulo 9. Amen. Amen. Nang sabi riyan, paki-plus uli yung 9. And the Lord God called unto Adam and said unto him, where art thou? Nung sila'y hinanap ng mahal na Panginoon, hinanap na sila dahil dati-rati nakakausap nila ang mahal na Panginoon. Umaga, tanghali, hapon. Amen. Amen. At nung sila maminamahal ay hinanap na, ang sabi ng mahal na Panginoon, bakit? Anong nangyari sa inyo? Bakit kayo nagtatago? Dahil sumagot na po ang lalaki na sila daw ay hubad na. Sila daw ay nagtatahi na ng mga dahon para kanilang susuotin o isusuot. Ang sabi ng lalaki, yung babae kasi na iyong ibinigay, siya ang tumukso sa akin, kumain ng ipinagbabawal mong prutas. Hindi po mansanas yan, ha? Baka hindi na kayo kakain ng mansanas. Wala pong sinabi diyan na mansanas. Praise the Lord. Ngayon, pagdating naman sa babae, nung tinanong ang babae, ang sabi namang babae, yung ahas ang tumukso sa akin na napakasarap daw tingnan, napakasarap daw niyan, at ako'y magkaroon ng karunungan. Amen. Nagpapasa-pasa na. Anong tawag doon? Nagtuturuan na. Anong tawag doon? Nag-uumpisa doon ang sinasabing alibay. Dahil masidhi ang utos ng Diyos. Amen. Ipinagbibilin. Huwag ninyong kainin dahil baka kayo mamatay. Hindi lang baka, mamamatay kayo spiritually. Amen. Praise the Lord. Mahiwalay kayo sa pudir ng mahal na Panginoon. Itataboy kayo sa Garden of Eden. Lahat ng batas, lahat ng utos ay sinabi na. Amen. Amen.
nung sila'y nagkamali, nagkasala, ang sabi ng babae, yung ahas. Ang sabi ng lalaki, yung babae. Di nagtuturo na. Anong tawag doon? So ito palang lahat ng ginagawa ng tao, maging Kristiyano man, na kapag siya'y nagkakamali, siya'y nagkakasala, pattern lang doon sa unang creation. Na dapat kung ikaw ay totoong Kristiyano na, may Kristo sa puso, ikaw ay bautismado na sa tubig sa pangalan ni Jesus, kapag nagkakamali ka, matuto kang umamin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kahit na nga nahuli, caught in the act na eh. Amen? Caught in the act na, parang uwak, hindi po, hindi totoo yan. Di ko po alam. May bata dyan ang laging salita kapag tinatanong mo, di ko po alam. Wala siyang alam. Pero siya palang salarin. Ganon din ang Kristiyano. Amen. Bakit hindi ka makakadalo ng Miyerkules? Kasi brother, kinakailangan maghanap buhay. Yun pala, natutulog lang sa bahay. Yung pala, maminamahal, mayroon namang sasakyan, mayroon namang panggasolina, mayroon namang lahat-lahat na pinuprovide ng mahal na Panginoon. Yung pala, andoon lang sa mall. Andoon lang sa coffee shop, tea shop, o ano-ano pa man ang inuuna ng mga Kristiyano. Ang daming alibay. Samantalang sinabi ng Biblia, kung iyong sinasadya ang hindi pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, 10, 26, 27, 25, 26, 27 ng Hebro, wala ng Kristong ipapako pa, ikaw ay hindi na maililigtas pa sa iyong katuwiran na hindi ka makadalo. Amen. Ang impyerno ay nag-antay na sa iyo. Nagagalit sila. Nagagalit itong mga Kristiyanong ito. Amen. Sasabihin ka agad, bakit? Si Brother Buboy ba ang may hawak ng langit? Bakit si Beloved Mama Dear ba ang may hawak ng langit? Ang mahal na pastor ba ang may hawak ng langit? Wala namang sinasabi doon. Ang sabi ng Biblia, ang sinasadya ang hindi pagdalo. Sinasadya eh. Amen? May pagkakataon na makadalo. Bakit kung may karamdaman na, kapag may problema na, kapag pinapalo na, text na ng text, tawag na ng tawag, nagmamakaawa na sa mga kilala, papuntahin dito mga manggagawa, sabihin sa mga manggagawa, ipagpipray kami. Tingnan niyo po. Amen? Amen? Madali at magaling gumawa ng alibay. Pinagmulan pala nito si Satanas, si Adan at si Eva. Amen? Anong pagkakaiba natin kapag ito ang ating gagamitin? Kapag ito ang ating gagawin, anong pagkakaiba sa atin doon? Ito ang magiging mangyayari. Ito ang magsiseparate sa iyo na buong akala mo mainit ka pa na naglilingkod sa Diyos. Andito ka nga, adults choir ka, youth choir ka, Jesus Finest Generation choir ka, manggagawa ka, mangangaral ka, pero ni isa doon sa mga turo ng mahal na Panginoon, hindi mo nagagawa, bagkos lumilihis ka pa. Sa paanong paraan, maminamahal, napakarami. Amen. Sa tuwing tayo'y nagkakatipon, iba-ibang pagsusuri sa ating mga kasalanan ginagawa na binabalangkas sa mga mangangaral na dapat nating iwasan. Amen. Na dapat hindi natin gagawin. Amen. Amen. Pero ginagawa pa rin. Dahil sa mayroon siyang katuwiran. Mayroon siyang alam na rason. Siya na nga ang perpekto. Siya na nga ang tama. Lahat, wala na siyang pinakikinggan. Siya lang ang tama. Maging ang mahal na pastor, maging ang preacher niya. Wala nang tama. Siya lang ang tama. Kahit anong paliwanag mo, kahit anong sasabihin mo, wala na talaga ang pinakikinggan. Dahil siya lang ang tama. Wala ka raw pagkakaiba sa kapanahunan nung unang nilalang ng mga tao, kaya pinalaya sila sa Garden of Eden. Nawala yung kanilang pagiging anak, kaya kinakailangan pagdusahan nila. Amen. Kinakailangan kanilang pagbayaran yung mga consequences na ginagawa ng dahil sa mga alibay na ginawang ito. Ang ahas, ang parusa sa ahas,
Dito sa 14 hanggang 15, pakibasa. Amen? 14 hanggang 15, versikulo 14 at 15. Yan ang parusa sa ahas. Genesis chapter 3, verse 14 and 15. Amen. Dito po sa Genesis ng kabanatay 3 ng talataya 14 hanggang 15. At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, sapagkat ginawa mo ito, ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat ganid sa parang. Ang iyong tiyan, ang ilalakad mo, at alabok ang iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. At papag-alitin ko ikaw, at ang babae, at ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Palakpakan po natin ang ating malapayan. Kaya kapag nakikita tayo ng ahas, hinahampas ka agad natin, dinudurog ka agad natin yung ulo. Galit na galit tayo. Amen? Amen? Parusa ng Diyos. Pinarusahan. Gagapang gamit ang tiyan. Kakain ng alikabok. Isusumpa. Amen? At medyo harsh masyado yung conversation yung conversion ng Tagalog sa 15. Wala namang enmity, yung tawag noon. Wala namang maminamahal yung sinabi dito na yung enmity, and I will put enmity between thee and the woman. Hindi po yung mayroon silang relasyon, mayroon silang nagiging mga anak, hindi po. Marami pong mga interpretasyon dahil katulad nung nag-interpret ng Tagalog, hindi po yung ibig sabihin yan. Yun pong mga anak nila, ang magiging supling, tayo nga po yun, hallelujah, na kapag nakita ng ahas, kahit ipinagbabawal ng kalikasan dahil mayroon silang ginagampanan sa ating kalikasan, talagang pinapatay ito, hinahampas talaga ito. Amen. Lalo na tayong mga Kristiyano, kapag nakita ng ahas, ay wala tayong pinapalampas. Patay talaga diretso yan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang babae, dito sa versikulo 12, ang babae daw maminamahal, ang sabi rito, ang babae ay and the man said, the woman, ang parusa, 16 maminamahal. Ang parusa sa babae, dito sa versikulo 16, sinabi po rito, sinabi niya sa babae, pararamihin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi, mga nganak kang may kahirapan, at sa iyong asawa ay pahihinuhod ang iyong kalooban at siya'y panginginoon sa iyo. Tingnan niyo maminamahal, yung parusa, manganganak siya. Di ba ang manganganak? Sabi nga nila, yung isang paa na sa hukay na, yung isa na lang natitira. Amen? Amen? Grabe yung paghihirap. Pagkatapos, wala daw ibang gagawin ang babae kundi palulugdan. Bigyan ng kaluguran ang asawang lalaki. Tingnan po maminamahal, ang parusang ito, dahil sa kanyang pagpapadaya, sa kanyang pagsunod doon sa buyo, maminamahal, na hindi man lang niya inamin, hindi man lang niya sinabi, mahal na Panginoon, pasensya na po. Opo, nagkamali po ako, nagpabuyo ako doon sa ahas. Ang sabi niya, yung ahas kasi nagsasabi, kapag kakainin ko yung prutas, magkaroon daw ako ng katalinuhan na kagaya daw ako ng Diyos. Malalaman ko daw ang tama at ang mali. Ang nangyari sa amin, bakit nagkaganito kami? Tingnan niyo po, kanya pong ibinigay ang kasalanan sa iba. Hindi po niya inaangkin, hindi po niya tinatanggap ang kasalanan. Hindi niya inako ang kasalanan. Amen. Karamihan ngayon, tingnan niyo po, lahat ng ating pangangatwiran, sabi ni Solomon, ay parang walang kabuluhang bagay lamang sa paningin ng Diyos. Meron kaming kasama dito na manggagawa dati.
Inasign ko doon sa dako ng Palawan. Nagtataka ako. Wala pang isang buwan, text na ng text, tawag na ng tawag, Kuya, uwi na po ako. Bakit? Wala ka pang isang buwan diyan. Eh, ayusin mo ang gawain diyan. Para bago mo iwanan, matuto na yung mga nandiyan. Kapag sila na lang, mapangatawanan nila yung ipinangaral mo at ipinangaral ng ating dearly beloved pastor. Sabi niya, kasi kuya, tingnan niyo po kasi kuya, yung aking anak, namimiss na ako. Kasi kuya, hindi na makatulog yung aking anak. Dahil sa gabi, ako ang hinahanap dahil sa akin tumatabi. Yan niyo po. Sabi ko, hindi pwede. Yung pamasahe mo papunta dyan, hindi basta-basta. Ang layo pa. Pagkatapos, yun lang ang katuwiran mo. Mukha naman yatang hindi kaya yan. Di ba? Advanced na ngayon. Pwede naman kayong mag-usap sa cellphone. Yung sa messenger, di po ba? Di, harap-harapan naman yan. Di, anuin mo na lang. Hindi siya umaamin na mayroon pala siyang personal na pangailangan. Na naging problema sa kasalukuyan ng lahat. Na hindi na lang aminin. Bakit hindi na natin sabihin, Kuya, alam mo naman, may asawa tayo pareho. At bakit ka pumayag na pumunta diyan na ang kontrata ay 3 buwan? Wala pang 1 buwan, gusto mo nang umuwi. Sabi ko, sa gagawin mo na yan, may consequences ang mahal na Panginoon sa inyo diyan. May parusa sa inyo diyan ng mahal na Panginoon dahil hindi naman kayo pinapadala diyan without a cause. Amen? Amen? Di kayo, kapag pinalo na, pinalalahanan na, lapit na, Kuya, bakit kaya pinalalahanan ako? Sabi ko, hindi ba't sinasabi ko sa inyo na yung tungkulin ninyo, si ate ninyo, hindi ninyo alam, si ate Liz ninyo, nagkrusada tayo, ayaw kong bigyan ng panggastos sa krusada sa Coron nung araw. Nagbigay siya, 2,000 lang. Doon siya nagumpisa na pinaalalahanan ng Mahal Panginoon. Kaya mula noon, talagang nakita diyan na talagang inuutusan tayo ng Mahal Panginoon dahil mismo sinabi ng kanyang propeta, ng ating assistant pastor na pangalagaan yung mga kaluluwa diyan pagdating ng araw na tayo na po yung mapapadala. Napaalalahanan siya. Ikaw pang hindi paalalahanan. Amen? Mas malapit yata iyon sa Mahal Panginoon. Ikukumpara sa iyo. Ikumpara sa atin. Amen? Anong nangyari? Nagpupumilit. Anong consequences? Umalis ang banal na espiritu ng Mahal Panginoon, nawala ng gana, bigla na lang nag-disappear, bigla na lang nawawala. Malalaman mo, hindi naman ako ang nag-assign sa kanila dito na makakasama natin. Amen? Sila naman ang nagpupumilit na pumupunta rito at lalo na inappoint sila ng ating mahal na Minister Will D. James. Amen? Sabi natin, beloved folks, Kuya, palipatin mo na yung isang preacher diyan sa dako ng Bulinaw diyan para maturuan mo ng tama. Ayaw talagang magpaturo dahil sarili nila ang nasusunod. Sila talaga ang tama. Wala talaga silang pagkakamali. Palakpakan muna natin ang ating Mahal na Panginoon. Sa madaling salita, masama na naman si Kuya. Nabalitaan natin, lumipat na pala ng isang lugar. Paglipat sa isang lugar, sabi ng ating beloved minister, June Isguera. Pakatandaan ninyo ito lahat ng preachers, elders, sabi ng ating beloved Minister John Isguera. Lahat ng mga manggagawa, lahat ng ordained preacher, lahat ng preacher, lahat ng mga elders, kung anong ginagawa mong kasalanan dito sa lugar na ito, kahit saan ka padadalhin, kahit kapisan mo pa ang pastor mo, ang assistant pastor mo, ang kanilang mga anak, same na kasalanan ang gagawin mo pagdating doon sa lugar na yung pupuntahan. Nangyayari, totoo. Amen? Hindi nagtatagal. Akala mo talaga, sila talaga ang pastor ng sarili nila, sa sarili nila. Anong mga alibay? Kasi ang aking nanay nagkasakit, pupuntahan mo. Sinabi ng Biblia, hayaan mo ang patay na maglibing ng kapwa patay.
Ang mga tao, mga Kristiyano na ginagamit na, hallelujah, nandito na sa rooftop, nangangaral ng mabuting balita, wag nang bumaba, wag nang lumingon, wag nang bumalik. Mahalaga ang pangangaral ng mabuting balita dahil marami tayong iakyat sa langit ng mga kaluluwa. Katuwang ka ng pastor mo sa pangangaral ng mabuting balita. Matigas ang ulo. Mabalitaan na lang natin. Ayan, balik sa dati. Balik sa uno. Hindi natin binabantayan. Hindi natin naobserbahan. Anong binanggit, paminamahal ang ating mga ngarala? Sandi lang sinabi, naging stagnant ang ating pananampalataya. Anong ibig sabihin ng stagnant? Hindi na makagalaw, ando na lang. Bakit? Self-centered na Kristiyano ka. Ikaw lang ang tama, hindi ka pwedeng magkamali. Ikaw lang pwedeng tama palagi. Laging mali ang preacher mo, laging mali ang nangangaral sa iyo, laging mali ang nagtutuwid sa iyo. Ikaw lang ang tama. E didisin sana'y hindi ka na pumasok, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Hindi ka na sana nagiging manggagawa, hindi ka na sana nagiging mangangaral, hindi ka na sana nagiging mangawit, manunugtog, o ano paman. Bakit niyakap mo pa? Kaya mo na pala sa sarili mo. Amen? Yang iyong pinapractice ngayon ay alibay ang tawag diyan. Na yan ay namana mo kay Satanas. Amen? Amen? Ang mga Kristiyanong tunay, marunong tumanggap ng pagkakamali, marunong magpasakop, marunong sumunod, marunong sa lahat ng bagay. Anong sabihin ng mahal na Panginoon? Sunod-sunuran siya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hindi tayo pwede maminamahal mga ngatuwiran diyan. Dahil yan talaga ay base sa sinabi ng banal na kasulatan. Amen. Amen. Bakit hindi natin tularan? Sabihin natin, bakit? Hindi naman talaga kasi ako perpekto. Sino bang nagsabing perpekto ka? Sino bang nagsabing perpekto tayo? Wala naman talagang perpekto. Amen. Pero bakit hindi natin tularan si Job? Ang buhay ni Job. Di po ba? Ang faithfulness, pagiging matapat ni Job, yung kanyang integrity, yung hindi matatawaran na kalidad, quality ni Job. Amen? Amen? Hindi matinag na pananampalataya. Pinatay ang kanyang mga anak, hayupan, ang natitira asawa na lang. Amen? Amen? Kala mo, dinaanan ng ipo-ipo na pinakamalakas. Mas malakas pa doon sa mga nangyayari ngayon sa Amerika. Amen? Pero anong sinabi ng minamahal, hallelujah, ng banal na kasulatan, basahin natin ang Job, chapter 2, verse 9 up to 10. Then, ibalik natin sa 5 at 7. Praise the Lord. Unahin muna natin yung 9 at 10. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, kabanata 2, talatay 9 hanggang 10, talon sa 5 at 7. Ito pong sinasabi, nang magkagayoy sinabi ng kanyang asawa sa kanya, namamalagi ka pa ba sa iyong pagtatapat? Itakwil mo ang Diyos at mamatay ka. Ngunit sinabi niya sa kanya, ikaw ay nagsasalita na gaya ng pagsasalita ng hangal na babae. Ano? Tatanggap ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos at hindi tayo tatanggap ng masama? Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job ng kanyang mga labi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mamaya basahin natin, ibalik natin doon sa sinabi kong bersikulo. Tingnan niyo po. Dito po sa pangyayaring ito, hiningi po si Job ni Satanas. Umakyat panaog sa langit. Alam naman natin ang istorya ng buhay ni Job. Sinabi ni Satanas, mahal na Panginoon, bakit hindi mo subukin itong Job na to? Kaya lang naman pinaglilingkuran ka. Grabe talaga ang kanyang pagtatapat sa iyo. Dahil pinagpala mo siya sa lahat ng bagay. May mga anak siya, may asawa, may mga ari-arian, may mga tauhan, lahat-lahat ibinigay. Bakit hindi mo siya puksain? Bakit hindi mo siya parusahan para mapakita talaga kung talagang maging tapat pa rin siya kahit anong mangyari?
Nilagyan ni Satanas si Job ng mga bukol-bukol sa katawan. Amen. Mga uod, inuod ang buong katawan. Amen. Kaya nga dito sa ating binasang talata, yung kanyang asawa na mismo nagsabi, manatili ka pa rin ba diyan sa katapatan mo? Hindi mo pa rin ba talaga hubarin at iwanan ang Diyos mo? Ayan o, tingnan mo mukha mo. Kilalang kilala ka, prominenteng tao, pero bukol-bukol ng buong katawan mo, inuod ka pa. Anong sagot ni Job? Pag may nahulog, maminamahal na mga uod, kinukuha pa sa lupa, ibinalik sa kanyang katawan. Dahil sabi ni Job, ang Diyos ang naglalagay, ang Diyos ang mag-aalis. Anong sabi ni Job, maminamahal, hangal na babae, matuto ka lang bang tumanggap ng mga pagpapala kapag tayo sinusubok? Hindi mo na pasalamatan ang Diyos? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May alibay ba si Job? Wala. Pero ang babae, mayroon. Amen. Amen. Kaya consider this na ang mga babae talaga, they are weaker vessel. Pero maminamahal, hindi naman po lahat. Bakit si Ruth sa Biblia? Amen. Nagiging, nung nagkaroon ng problema, nagkaroon ng Ruth para manatili ang mga anak ng Diyos. Siyang nakikiusap sa mga Israelita na manatili. So, ang ibig sabihin, hindi natin pwede rin maliitin ang mga kababaihan. Pero, maminamahal, tayong mga kalalakihan, bantayan po natin ang ating mga asawang babae. Baka bubuyuhan tayo. Baka pagsabihan tayo, maminamahal. Pagkatapos, hindi naman pala natin alam, vice versa lang. Ako'y naniniwala na kapag ang ating mga anak, maayos po ang ating pagpapalaki, lahat ng ating mga anak ay magiging masunurin. Pero nakapagtataka na kapag ikaw na mismo na magulang ang pinagmulan na ang iyong anak ay nagiging salbahe, abay ibang usapan na yan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nandito tayo sa spiritual world. Lahat po dito, maging noon pa man kami maminamahal, hallelujah, sa puder ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, amen, amen, wala kaming katuwiran, lahat ng mga magulang, kapag ang kanilang mga anak pinatatawag ng mahal na pastor doon sa taas at kanya pong kinakausap, pinakukumpisal sa lahat ng mga kasalanan at kung sila'y nagkakamali, anuman ang kanilang ginagawa, talagang kanilang pinarurusahan ayon doon, maminamahal, sa pag-ayos ng buhay ng mga bata. Pero kinukonsinti sila, abay hangal ka na magulang, katulad ka ng kahangalan ng asawa ni Job. Nang sabi ni Job, hindi mo ba itatakwil ang Diyos mo? Ayan, nagkabukol-bukol na yung katawan mo. Nagkandahirap-hirap na tayo. Pagkatapos ngayon, pupuri-puri ka pa rin. Magpapasalamat ka pa rin. Maglilingkod ka pa rin sa Diyos mo. Ang sabi ni Job, hubad akong dumating sa mundong ito. Ang Diyos ang naglalagay nitong bukol. Ang Diyos ang naglalagay ng mga uod dito. Ang Diyos din ang mag-aalis dito. Dahil ang aking Diyos na pinaglilingkuran, kailanman hindi ako tatalikuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa yung sinabi kong talata. Medyo magandang pag-usapan ito din. Mamaya, maminamahal, malaman natin anong mga buod ng ating mga pinag-uusapan. Kindly, dito po sa 5 hanggang 7. Amen. Dito pa rin sa Job, ang Kabanata 2 ng talata 5 hanggang 7. Ngunit pagbuhatan mo ngayon ng iyong kamay at galawin mo ang kanyang buto at ang kanyang laman at kanyang itatakwil ka ng bukhaan. At ang Panginoon ay nagsabi kay Satanas, narito, siya'y nasa iyong kamay, ingatan mo lamang ang kanyang buhay. Sa gayoy umalis si Satanas mula sa harapan ng Panginoon at pinasubalian si Job o pinasibulan si Job ng mga masamang bukol na mula sa talampakan ng kanyang paa hanggang sa kanyang puyo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Say, ibig sabihin, may kapahintulutan. Amen. Pero dito po natin makikita na hindi natitinag ang mga tunay at totoong Kristiyano. Dahil nakasalalay ang ating paglilingkod na ito, maminamahal, hindi lang sa kasalukuyan, in the near future,
Kung ngayon pa nga lang ganyan ang ating pag-uugali, puro alibay natin, puro kagustuhan natin, puro tayo ang tama, hindi ka makapasok doon sa greener pasture na pinangako ng Diyos. Hindi mo matanggap ang pangako ng mahal na Panginoon na langit at buhay na walang hanggan. Kung ganyan ka, ganyan ako, ganyan tayo katigas ng ulo. Stiff-necked, stubborn, amen? Stubbornness. Alam natin na kapag ito ang ating paiiralin, mainam pa natin magtanim ng kangkong at kamote. Meron pa tayong mapapala. Ngawa na ngawa ang mga ngaral dito, hindi mo pinakikinggan. Pinakikinggan mo nga, pero pinapalabas mo lang sa iyong kabilang tainga. Ipasok mo sa utak mo, ipasok mo sa puso mo, namnamin mo, matuto kang magbubulay-bulay, matuto kang magninilay-nilay, matuto kang tumanggap. Mahal na Panginoon, ang layo ko na pala. Mahal na Panginoon, hindi na pala ako si Brother Buboy. Hindi na pala ako si Brother Suwanso, si Sister Suwanso. Ang layo ko na sa iyo. Patawad, mahal na Panginoon. Matuto ka na tumingin sa sarili mo. Ano bang pinanggalingan mo? Ano ka ba sa paningin ng Diyos? Sino ka ba sa paningin ng Diyos? Amen? Dahil dito, si Job, hindi nakikitaan ni anumang anino ng pagkukunwari, anumang mga alibay. Makikita natin ang perfection ng pananampalataya ni Job. Amen. Kaya huwag mong sabihin na hindi mo kaya. Huwag nating sabihin na hindi natin kaya. Kung nakayanan ni Job, bakit? Hindi ka naman pababayaan ng mahal na Panginoon. Hindi ka naman iiwanan ng mahal na Panginoon. Nang sabi nga, anumang mga nararanasan natin, mga pagsubok, mga problema, mga suliranin ngayon, andyan pa rin ang kamay ng mahal na Panginoon na handang aabot sa iyo. Andyan pa rin sa iyong likuran na kapag ikay natutumba na, ikay nadadapa na, sinasalo ka. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Anong gusto natin? Tularan natin yung sinabi ng Biblia na asawa ni Lot, pinapatakas na nga sila dahil uulanan na ng asupri at ang Sodom at Gomora. Ang sabi ng mga anghel, itakas mo ang lahat na maniniwala sa iyo. Ang naniniwala sa kanya, yung dalawa niyang anak at kanyang asawa. At saka si Lot, 4 lang. Dahil nakipagtalastasan nga si Lot. Maminamahal na kung mayroong 10, hindi sisirain ang Sodom at Gomora. Pero 4 lang ang nakita. At sinabing, itakas mo sa lalong madaling panahon ang buhay mo. Lumayo ka sa Sodom at Gomora, doon sa kabundukan, para hindi ka makasama sa sumpa na mangyayari sa Sodom at Gomora. Anong sinabi maminamahal ng banal na kasulatan? Nakatakas ang 4. Binigyan ng babala, wag lumingon. Yung asawa ni Lot lumingon. Paglingon ng asawa ni Lot, naging haliging asin. Tingnan niyo po, anong aral ito? Sinasabihan na tayo, therefore if any man be in Christ, he is now a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Anong nagbago? Ikaw pa rin yan eh. Wala kang pinakikinggan kundi sarili mo eh. Amen? Amen? Anong naging bago diyan? Anong nagiging new diyan? Wala pa rin. Ikaw pa rin ang nasusunod. Desisyon mo pa rin ang nasusunod. Aba, maminamahal. Gusto mo? Gusto natin maging katulad ng asawa ni Lot na naging haliging asin? Wala na tayong oras para basahin yan. Kayo na lang magbasa. Nasa Genesis chapter 19, verses 17. Then, italon sa 22 hanggang 26. Amen. Praise the Lord. Dito na lang tayo sa huling talata. Sa Job chapter 4, verse 17 up to 19. Dahil medyo kinapos talaga tayo sa oras. Miyerkules, maiksi ang ating panahon. Amen. Naway maulit pa ito ng ating mga beloved elders. And another sense of examples. Diyan sa bagong tipan naman. Atin po nga, marami po. Lumang tipan lang po itong aking ni-research. Kaya sa bagong tipan, mas marami pa ito. Kaya libasa sa huling talata. Dito po sa aklat ni Job, Kabanatang 4, talatang 17 hanggang 19. Ito ang ating memory verse. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng
Hope, Kabanata 4, talata po ay 17 hanggang 19. Ito pong sinasabi, magiging ganap pa ba ang taong may kamatayan? Hindi na yung Genesis. Pakiulit, pakiano po, doon na tayo sa Hob. Okay, basa. Aklat po ng Hob, Kabanata po ay 4, talata po ay 17 hanggang 19. Ito pong sinasabi, magiging ganap pa ba ang taong may kamatayan kaysa sa Diyos? Lilinis pa ba kaya ang tao kaysa sa may lalang sa Kanya? Narito, siya'y hindi naglalagak ng tiwala sa Kanyang mga lingkod at inaari niyang mga mangmang ang Kanyang mga anghel. Gaano pa kaya sila na nagsisitahan sa mga bahay na putik na ang patibayan ay nasa alabok na napipisang gaya ng paru-paro? Amen. Tingnan niyo mga minamahal. Yan ang pakatandaan ng lahat ng Kristiyano na hindi mawawalan ng alibay. Isiksik ninyo sa isipan ninyo. Isiksik natin sa isipan natin, sa puso natin. Itong sinabi ni Job, chapter 4, verse 17, 18, and 19. Shall mortal man be more just than God? Mataas ka pa ba sa Diyos? Brad, sis, Brother Boboy, Sister Vimes, mataas pa ba tayo sa Diyos? Shall a man be more pure than his maker? Na ikaw na ngayon ang magtitingala sa sarili mo, wala kang pakikinggan. Kung wala kang pakikinggan, ang impyerno ay nakantay na sa iyo. Pag ikaitapon sa impyerno, sasabihin mo, tama pala si kuya, tama pala ang ating ordained preacher, tama para ang mahal na pastor. Behold, he put no trust in his servants, and his angels he charged with folly. 19. How much less in them that dwell in houses of clay. We are the house of clay. Sabi yan, whose foundation is in the dust. Galing ka sa alikabok, babalik ka sa alikabok. Sa ayaw mo at sa gusto. Makinig ka sa mga pantas. Dahil ang mga pantas ay nagpapahalaga sa iyo. Iniibig ang iyong kaluluwa. Ayaw niyang maibulid ang iyong kaluluwa sa impyerno. Kaya yung hindi dumadalo ng Miyerkules, pag nag-rapture ng Miyerkules, isang tiyak na bagay, hulog sila. Iwan sila sa rapture. Yung ayaw mag-overnight, iwan sila. Sure. Dahil sabi ng mahal na pastor, man of God na nagsasabi, na pinupurify tayo ng Word of God during our services. Nagkakamali tayo bilang visible church. But the invisible church, bilang invisible church, paminamahal, bilang visible church, yung visible, andito tayo, palagi, nagkikita-kita. Tayo'y pinupuro. Pag napupuro ka, kaya bumababa ang Espiritu Santo ng Malapanginoon. Pinupuspos ka niya ng kanyang Santong Espiritu. Malakas ka! Amen! Abay, kahit overnight, tutulugan. Kahit puri, walang tao. Sabi nga ng Biblia, let everything that hath breath praise the Lord. Let everything that hath breath praise the Lord. Ibig sabihin, mga halaman, nagpupuri sa Malapanginoon, mga ibon, mga hayop, lahat ng mga umuusad. Kaya nga umaalulong ang aso, nagpupuri sa Malapanginoon. Tao ka, hindi ka marunong magpuri. Abay, sumpain ang sarili mo kung ganun. Dahil sinabi mismo ng Diyos, let everything that hath breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Kaya maminamahal, no alibis. Ang alibay ay katunggali, kapariho ng kasalanan. Pag may alibay ka, kasalanan yan. Nagkakasala ka pa rin. Maliwanag, tuldukan natin. All alibis are but sins. Hindi ko sinabing perpekto ako, wala kong alibay. Lahat tayo mayroon. Kaya lahat tayo may tama dito sa araling ito. Salamat sa Diyos. Tayo umawit sa ating Malapanginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Lord Jesus. Susunod sa'yo, aking Panginoon, habang ako ay may lakas. Maglilingkod ako
sa pangalan mo. Aking iaalay ang buhay ko sa'yo. Susunod sa'yo, aking Panginoon, habang ako ay may lakas. Maglilingkod ako sa pangalan mo. Aking iaalay ang buhay ko sa'yo, Panginoon. Hallelujah! Habang ako'y nabubuhay, ako'y maglilingkod sa'yo. Habang ako'y may hininga, magpupuri sa ngalan mo, aking Panginoon. Hallelujah, Jesus. Susunod sa'yo, aking Panginoon. Habang inaawit natin ang awiting ito, mga minamahal, ipikit ang inyong mga mata, makipag-usap tayo sa ating Diyos na buhay. Sa hapong ito, napakarami nating mga alibay, napakarami nating mga katuwiran na hindi katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos. Alam ko, mga minamahal, hallelujah, tayo pinipirpekto pa lamang ng mahal na Panginoon. Walang patutunguhan, walang pabubutahan, mga minamahal ko, ang ating mga pangangatuwiran sa harapan ng Diyos. Habang ako'y may hininga, magpupuri sa ngalan mo, aking Panginoon. Hallelujah! Habang ako'y nabubuhay, ako'y maglilingkod sa'yo. Habang ako'y may hininga, magpupuri sa ngalan mo, aking Panginoon. Purihin ang ating Balapang Jesus, maminamahal. Hallelujah. Masakit man ang mga pangangaral na ito. Ngunit kung matuto tayong tumanggap, ito ang magpapagaan sa ating kalooban. Marunong tayo, maminamahal, umamin. Huwag pagmatigasin ang ating mga puso. Handa ang Diyos na magpatawad. Dahil sa mga salitang ito, ito ang magpipipirpekto sa atin. Dahil sa mga salitang ito ang tutulong sa atin upang tayo'y taos puso ng makipag-ugnay, makipag-usap sa ating Diyos. Magmamakaawa tayo na tulungan tayo. Malagpasan natin. Hindi ito kahinaan, katigasan ito ng ulo. Walang matigas na ulo papasok sa langit. Walang matigas na ulo na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Bagkus ang mga masunurin, buong pagpapakumbaba, umaamin sa kanilang mga kasalanan, mga pagkakamali, mga pagkakasala, sila ang higit na kinukonsidera, kinalulugdan, kinaawaan ng mahal na Panginoon.
in the other side, anong may pagmamalaki natin sa mahal na Panginoon? Mayroon na po ba tayong nagagawa? Kung ang ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, nagproklama mismo. Ang sabi nila, hindi pa man lang kami, nakahakbang ng isang hakbang sa isang baitang sa aming nagawa. Sa kabila ng napakarami na nating nailigtas sa tiyak na kapahamakan, na ilapit sa paanan ng mahal na Panginoon, ganun ka mapagpakumbaba ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Pero tayo, natuto lang magbuklat ng Biblia, nabigyan lang ng Biblia, nakarinig lang ng salita ng Diyos, napangaralan lang. Akala natin mas magaling pa tayo sa mga ngaral. Walang pagsisising nauuna, laging nahuhuli. Nakakaawa ang mga Kristiyano, maminamahal na nagmamatigas. Masyadong mayabang. Nabong akala natin ay may kakayahan na tayo, may alam na tayo, pero yung pala'y magpapahamak sa atin. Habang may pagkakataon pa, habang may panahon pa. Matuto kang umamin. Matuto tayong umamin. Matuto tayong magpakumbaba, humingi ng tawad sa mahal na Panginoon. Sabi ng ating mahal na Panginoon, paano mo mapatunayan na humingi ka ng tawad at matuto kang humingi ng tawad? Dito pa lang sa lupa, ang kapatid mo nandiyan lang sa tabi mo, hindi ka man lang nakakalabit. Brad, sorry po. Nay, tay, sorry po. Kuya, ate, sorry po. Kaya, totoo ang aral ng mahal na pastor, beloved Mama Dear. Kami nung araw, kahit walang kasalanan, na paratangan lang, na pagsasabihan lang, sumusulat kami. Pag pinapatawag kami, buong pagpapakumbaba, kahit wala kaming ginagawa na mali, na sa pag-amin, pagkatapos on ma-realize ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, wala palang ginagawa itong kapatid natin na to, pero nagpapakumbaba, umamin. Diyan, mapapakita natin na tayo nga ay nagmamature na. Tayo na nga ang mga Kristiyanong tunay. Pero yung buong ego, buong taas ng pride, wala ka nang pinakikinggan kundi sarili mo. Saan ka pupulutin kangkungan? Mabuti kung may kangkungan pa. Kung pupulutin ka sa gitna ng karagatan, sa gitna ng eri, anong mangyari sa iyo? Kaya bago mahuli ang lahat, gawin mo ang tama. Gawin mo ang dapat mong gawin para ikay mapatawad ng mahal na Panginoon bago mahuli ang lahat. Dakilat mapagpala namin Diyos sa namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa hapong ito, mahal na Panginoon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba sa mga salita mong aming pinag-aralan, naway titimo sa aming puso, manatili ito. Amin itong pagbubulay-bulayan, amin itong alalahanin, aming makikita ang kagandahan ng layunin ng araling ito upang huwag kaming mapahamak. Salamat malapay Isus sa mga salita. Salamat sa iyong pagmamahal sa amin. Salamat sa mga mangangaral mo. Salamat sa aming mahal na pastor. Salamat sa mga nagpapahalaga sa aming kaligtasan. Natuto kami, mahal na Panginoon, sa mga bagay na dapat namin matutunan. Kaya buong puso at buong pagpapakumbaba, humihingi kami ng tawad sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan sa hapong ito. Upang anumang aming mga kahilingan, aming minamahal mga kapatiran na narito, ipagkaloob mo po sa himalang kaparaanan. Patuloy mong panghawakan ng kanilang pananampalataya, pagtibayin ng kanilang pananampalataya, tulungan mo sila sa kanilang mga paninindigan. Gibain mo ito, malapang yung sus, ng simple na mapangunawa, papapakumbaba.
Dahil nakita namin, mahal na Panginoon, ang pag-ibig mo ang naghahari. Ang pag-ibig mo ang nananagumpay. Kaya kaming lahat ay narito, nagpapasakop, sumunod sa iyong banal na kalooban. Sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, and their beloved children, dinadalangin namin ang lahat na ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatong niyong kanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal, mga karamdaman na bumabalik, mga problema, mga suliranin, itaas ang dalawang kamay, yung mga problema sa pananalapi, inyong mga negosyo, mga hanap buhay na pasaganain yan ng mahal na Panginoon. Hilingin niyo po mga negosyo ninyo, yung mga pananim ninyo, yung inyo pong mga hanap buhay sa pangalan ni Jesus. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Dakila't mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit. Mahal na Panginoong Jesus, kahabagan mo ang iyong mga anak na narito na sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ano man ang kanilang kahilingan, ang kanilang mga pananalapi, mga problema, mga suliranin, lutasin mo ito. Panghawakan mong matibay ang lahat ng mga anak. Di mong sabihin, incurable sicknesses, diseases, leukemia, cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes, sa pangalan ni Jesus, rayuma, asthma, hallelujah, cast out, cast out, cast out, mga panlalamig, palulupaypay, cast out, my beloved brethren, right now, be healed, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, victory we claim, in Jesus' name, praise the Lord, hallelujah, mga bisyo, hallelujah, hallelujah, pag-inom ng alak, pagmumura, cast out in Jesus' name. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, iwagayway ang ating mga kamay, maminamahal. Tumalon tayo na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, tumalon, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. Praise the Lord. Medyo malawak yung aralin na yan, maminamahal, kaya inabot talaga tayo isaktong oras. May announcement pa, pero madadagdagan pa yan, alam ko. Pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon upang maliwanagan panlubos ang aralin na yan. Narito po ang ating beloved Elder Brother Jobs para pangunahan po tayo sa ating pong mga announcement. Lahat po'y pumalakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at sa ating mga napakinggang mga salita ng ating butil na buhay, mga minamahal. Amen. That will cleanse us at yan po mga minamahal ay ginagamit natin ang mga salita yan upang ating pong magamit sa ating pagtahak hanggang sa pagdating natin sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal sapagat medyo gaul na po tayo sa oras sa ating pong mga announcement ay this coming Friday, ay ito po sa sanlibutan, ito yung tinatawag nilang Biyernes Santo. Amen. Amen. Pero sa atin mga minamahal, overnight prayer natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, we will be practicing ating i-commemorate o ating ipapractice yung foot washing. At yan po mga minamahal, very, very solemn po ito sapagkat ito po ay nagpapatunay ng servanthood at yung ating pong pagpapasakop sa mahal na Panginoon. At sabi nga mga minamahal, paglilingkod sa ating kapwa Kristiyano. Even sa mga nangunguna sa atin, hugasan yung ating mga paa. Tayo naman maghugas sa ating pong paa ng ating mga kapatid. Ibig sabihin mga minamahal, it symbolizes servanthood. Kaya po mga minamahal, napakahalaga nito at very solemn. Ating damahin ang grabing pagpapala nito this coming Friday. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord at let's be excited with this. At yan po mga minamahal, hiniling lang po sa ating po mga beloved choir members. Bahala na kayo whether it is youth choir or adults choir. Kailangan po kasi natin ng 6 na siguro batya na lang, wag na yung planggana dahil maliit. Nung last kasi natatapon yung maliit. Kaya siguro kung mayroon tayong batya, 6 na batya dyan, mag-identify na kayo kung sino magdadala. Dahil kung lahat ng choir ay magdadala, baka mapupuno tayo ng batya. Amen? Kaya dapat mag-identify lang tayo ng number. 6 lang siguro, Ate Vines. Okay na po yun. O, sige. So, 6 lang na batya ang ating dadalhin. But, yung ating pong mga tuwalya, towel natin,
ay siyempre medyo dadamihan natin ng konti. Yung may kalakihan siguro na tuwalya, huwag yung maliit lang dahil pampunas natin ng paa pagkatapos na ating pong mahugasan ng paa ng ating mga kapatid. Praise the Lord. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating pong mga beloved leaders, choir leaders, please take charge. Siguraduhin yung pagdating ng Friday, mayroon tayong 6 na batya at mayroon tayong towel na gagamitin. Siguraduhin nyo talaga yan because we are leaders, dapat let's do our responsibilities. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga announcement. Ang ating pong 10 piso mula sa puso ay tuloy-tuloy pa rin po dyan. 100 kung gusto natin kung magkano yung ating may bibigay para po sa ating pong TV program. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating TV program, mga minamahal. Kada Sabado po yun. 10:30. Ngayon, 10:30 na. Nung last na nakapanood ako is 10:30 na. So, ibig sabihin, mga minamahal, earlier, pa-early ng pa-early. So, ibig sabihin, buhay pa at gising pa yung mga anak ng Diyos. Amen? Gising na gising pa at pwede nating panoorin yan. Sapat maraming naliligtas dahil sa ating po mga TV program. Kaya supportan po natin yan at yan po idan po natin sa Beloved Sisters Information. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa Sunday, this coming Friday, ang ating oras ay start tayo ng alas 9 ng gabi ng Biyernes. Tapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At yung ating Wednesday service po natin, katulad dito, ang ating oras alaunang ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. At yung ating pong Sunday natin, ating general worship, ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Dito yan sa may 157 Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study every Tuesday. Alas 2 hanggang alas 4 ng hapon sa may Barangay Tibag, Benitez Residence, San Carlos City, Pangasinan. Sa mga malalapit dyan, siguro doon yung mga kapatid talagang susuportahan po natin. That yung Bible study na yan, double strong po yan mga minamahal. Tayo po, bilang Kristiyano, na talagang nare-revive po tayo, nakakapaging tayo mga pangarap. Another thing is, nasusuportahan natin yung ating mga kababaryo, mga kababayan natin na gustong lumapit sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Meron po tayong lay hands after po ng ating pong banal na gawain. Sa mga gusto magpa-lay hands, lumapit lamang po kayo at kayo po yung ating pong ililay hands. Meron po din pong counseling right after ng ating pong banal na gawain. Sa ating beloved sisters, diyan po sa ating mga beloved sisters information. At yung ating pong mga beloved brothers dito po sa ating beloved preachers area. Pero kapag medyo mabigat-bigat, talagang dito lahat tayo sa ating pong beloved preachers area. Amen? At meron po tayong child dedication and water baptism right after po ng ating pong ating closing prayer. At kung wala na po, ay tayo na po itumayo mga minamahal at magpasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon. Mag-ingat tayo parati. At talagang keep safe parati. Health protocol parati. Huwag masyadong maglalakwat siya. Amen? Amen? Sapagkat dyan po dumadami ang COVID-19. Tayo po natin dumalangin. Narito po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Roger. Amen? Praise the Lord. Pangunahan po tayo sa ating pong pananalangin sa ating pagtatapos. Praise the Lord. Lahat po na nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Praise the Lord. At tayo pong lahat minamahal ay sama-sama pong minamahal, magmanalangin sa ating pagtatapos, sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan. Sa unang dalangin naming mahal na Pastor Will Estrada Alameda, maraming salamat mahal na Panginoon sa patuloy mahal na Panginoon na pinagpala mahal na Panginoon, mahal na gawain, mahal na Panginoon, maraming salamat sa patuloy pagkilos ng mahal na Panginoon, maraming salamat mahal na Panginoon na patuloy paglangis mahal na Panginoon sa batiyong yung banal gawain mahal na Panginoon, maraming salamat sa paglangis mo sa lahat ng iyong mga ginagamit mahal na Panginoon, mula po sa pagda-MC mahal na Panginoon, pagdala ng mga pag-awitan mahal na Panginoon, maging sa mga
buhay na patunaw ng mga anak, mahal na Pinoon ang kalakasan sa amin, maging sa katapatan ng pagigay, sa bawat handog ng iyong mga anak, mahal na Pinoon. Maraming salamat, mahal na Pinoon, na patuloy pagkilos ng mahal na Pinoon, sa pinagpala, mahal na Pinoon, mga awit, mahal na Pinoon, na patuloy ang iyong mga prosensya, mahal na Pinoon. Maraming salamat, patuloy, mahal na Pinoon, na iyong mga salita namin napakinggan sa hapong ito, mahal na Pinoon. Maraming salamat, mahal na Pinoon, na patuloy po kami tinuturuan, mahal na Pinoon, ito maging daan, mahal na Pinoon, makamit ang mga pangako, mahal na Pinoon, buhay na hanggang mahal na Pinoon, patuloy pagpalain, mahal na sa amin, nakakapakinig, mahal na Pinoon, salamat sa mga patuloy, mahal na Pinoon, maraming salamat, mahal na Pinoon, dalangin sa iyo, mahal na Pinoon, sa patuloy, sa maghiwa-hiwalay, mahal na Pinoon, sa mag-uwi, sa mga kanyang tahanan, mahal na Pinoon, patuloy mo kami, mahal na Pinoon, ingatan, mahal na Pinoon, sa mga danan, ilayo mo sa mga aksidente, mahal na kapamakan, mahal na Pinoon, kaya patuloy ka kumilos sa amin, mahal na Pinoon, sa iyong patuloy paghiwalay, mahal na Pinoon, ikaw po magpala, mahal na Pinoon, patuloy, mahal na Pinoon, sa sunod ng gawain, na yung mga anak, mahal na Pinoon, kami po ibalik, mahal na Pinoon, sa araw ng Friday, mahal na Pinoon, sa mga anak, mahal na Pinoon, na hindi po nakadalo, mahal na Pinoon, anumang pangailangan, tugunin mo si malaki paraanan, mahal na Pinoon, upang makapiling namin sila sa araw ng Friday, mahal na Pinoon, kayo magpala sa kanila, mahal na Pinoon, ikaw po pagaling, mahal na Pinoon, hipuin mo, mahal na Pinoon, ang mga kahinaan, mahal na Pinoon, patuloy ka kumilos sa kanila, mahal na Pinoon, kaya dalain po kami sa iyo, mahal na Pinoon, sa pakalatang panalangin, naming mahal na Pastor Willie Estrada, alamin ang mga hadlang, balakid, hindi magtagumpay, sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Happy birthday pala sa ating beloved elder, Brother Alvin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Mag-ingat po kayo lahat. Magkamayan po tayo at humayo tayo may galak sa ating po mga puso. Praise the Lord. Yes, I love you with a love.
Amen.